para sa mga katulad nating students of life. School of Life. Kasama ang inyong mga life classmates at life mentors. Burns Kaasi at Gineo Rabe. Tuwing araw ng Sabado, alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito sa DZRJ, 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Anong favorite subject mo? Career? Health? Relationships? Tara, sabay-sabay nating aralin ang mga subject ng buhay. Dito sa School of Life Radio. School of Life Radio. Isang oras ng inspiration, motivation, at empowerment para sa mga katulad nating students of life. School of Life Radio. School of Life Radio. Kasama ang inyong mga life classmates at life mentors mula sa Pochology Academy sa pamumuno ng isa sa pinakakilalang motivational speaker sa bansa, Pocholo, the Voice Master Gonzalez. School of Life Radio. School of Life Radio. Dito, classroom mo ang buong mundo. Powered by Pochology Academy and Creative Voices Productions. Luzon, Visayas at Mindanao at kung nasa ang lupalop ka man sa ating daigdig, magandang umaga sa ating lahat mga kaklase sa buhay. Tayo ay muling sumasahim papawid mula sa Himpilan, TriMedia, DZRJ, 8:10 AM. Ang himpilan ng bawat Pilipino. At muli nakakasama ko sa ating studio ngayon ang aking long-lost partner. Hi partner, kumusta ka? Hi, good morning. Good morning sa lahat ng ating mga classmates dyan. Namiss niyo ba ako? Siyempre naman, mga kaibigan, namiss natin si Jenny. At namimiss natin ngayon si Mark dahil siya ay mayroong masamang pakiramdam. Yeah. Di daw maganda ang kanyang pakiramdam ngayon, kaya siya ay next week na nating makakasama dito sa School of Life TV. Kamusta naman partner? Ay, nako. So many things, good things na ganap sa aking buhay. What were the reasons of your absence for the past 3 weeks sa ating programa? Alam niyo po kasi, mga classmate, sabi ko nga, I'm a professional host and event planner. And talaga namang natataon syempre, di ba? Sabado, ang tawag nga sa amin ay Weekend Warriors. Okay. So, tuwing Sabado at Linggo ay talagang ratsyada, madaming mga events at may mga inasikaso. Pero Burns, no, I just want to share. Talagang sa School of Life, it's about sharing and testifying na ang buhay natin ay pwedeng maging successful, pwede ring magkaroon ng downtime, pero in all of it, marami tayong lessons. Yes. So, yun ang gusto ko. Sa haba ng nawala ako, I want to say talaga na there are so many lessons and wonderful positive experiences that napagdaanan ko tong 3 weeks. And I'm so excited to share to you, my classmates, some of the lessons. Okay partner, alam naman natin mga kaibigan, ng School of Life TV po ko ito. Unang beses na kami ay inyong mapapanood sa Facebook Live at mapapakinggan sa iba't ibang himpilang sumasahim papuwid sa ating kapuluan. Ang aim lang ng ating show ay bigyan ng 2 oras ng inspiration, motivation at empowerment ang ating mga classmates sa buhay at tayo po ay lahat. Yes. Ay magkakaklase sa ating buhay sapagkat ang ating pag-aaral, ang ating pagkatuto sa ating buhay ay hindi po natatapos sa 4 na sulok na silid-aralan. So partner, in your absence in the School of Life radio booth, what have you learned and what really happened? Okay, parang curious ang ating mga classmates, ano ba ang nangyari sa'yo? Nako, napakadami po talaga. Pero first and foremost, there are so many projects. Yes, and these are blessings, so to and speak. blessings, wonderful blessings, so to speak. Well, naalala mo partner, nung nawala ako, I was in Singapore. I attended the bridal fair. So I was in the bridal fair. It was a good bridal fair no nung time na yon. Pero yung level of expectation ko nung time na yon, medyo mas mataas kaysa sa nakuha ko. Yes. So medyo yung time
time na yun, medyo slightly down ako na parang, Lord, bakit? Parang bitin. Parang I was hoping, expecting na mas madami pa. And then turn around within 1 month, napakadaming mga new doors. You know, that's my word now. It's really new doors that opened up. Pero ang lesson ko dun is, kailangan talaga maging maging committed tayo sa simpleng bagay. Kumbaga, kung ano yung simpleng bagay na kaya nyong gawin nyo yun excellently. And then, from there, magugulat ka na lang na parang may mga bagong bagay na nag-open up. At isa sa mga pinakamalaking bagay na nag-open up sa akin recently, partner, is in Las Piñas, there is a new venue. Okay. And it's actually owned by the politicians in Las Piñas. Okay, the Aguilars. So, nakita ko yung nakasuot, Casa Aguilar. So, sabi ko, ay, magandang venue. To malapit lang sa school ni Joey. So, malapit lang sa house ko. So, sabi ko, daanan ko kaya, mag-offer ako ng aking catering services ng mom ko. And then to cut that story, what happened? You were accepted. I was offering something, but then ang ending is I was offering the catering, pero ang ending, they wanted to get me to be part of it. So now, Casa Aguilar is one of the big projects that I am working with. So we're launching this October 7. Wow, congratulations, Jenny, partner. Naku, alam mo, it's a reason for us to really be thankful for what happened to you. At alam mo mga classmates, ang bawat araw po ay isang oportunidad sa atin upang magpasalamat sa mga biyayang ating natatanggap. Ngayon po ay araw ng Sabado, ika-23 ng Setyembre, taong 2017. At mga classmates, 73 araw na lamang po bago magpasko. Ayun, no? Maraming salamat sa ating Panginoon at binibigyan niya tayo ng pagkakataong mabuhay at magkaroon na naman ng panibagong Pasko. At partner, speaking of pasasalamat, at tayo ay nagpapasalamat sa ating producer Pocholo de Leon Gonzalez sa pagbibigay sa atin ng pagkakataon na maging parte ng School of Life TV. At syempre partner, hindi natin pwedeng kalimutan ang principal na sinasabi natin ng School of Life TV, ang President and CEO ng TriMedia Broadcasting Network. Si Miss Kay Dacer. Kasama na ang ating mga... Syempre, pwede i-announce ko na to. Yes, partner, pakita mo nga sa ating camera. We're so proud to be part of TriMedia, and we just recently got this award, Best Choice Awards 2017 for Outstanding Broadcasting Production Company. Wow, very good. So maraming salamat po sa ating network, ang TriMedia Broadcasting Network. Kasama na rin ang ating mga station owners na sila Mr. Rodel Resio, si Miss Kay Dacer, si Miss Iya Dacer, si Miss Pia Morato, at marami pang ibang kasama nating mga anchor. At syempre mga kaibigan, tayo ay hindi lamang napapakinggan sa Facebook at YouTube Live ng TriMedia, tayo pa ay sumasahim papawid sa iba't ibang himpilan. Partner, saan itong mga ito? Actually, dito ako natutuwa kasi ibig sabihin, mas marami tayong mga audience na nakikinig sa atin. So, we have live simulcast in DYME Masbate, 107.1 Power FM Puerto Princesa, Palawan, and 97.1 Wow FM Rojas, Northern Palawan. Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Hi sa ating mga classmates na nanonood kung nasaan ka man. At partner, kung meron silang gustong bigay na komento at gusto nilang sumama sa ating kwentuhan, dahil mamaya mga kaibigan, magiging malaman at malalim po ang ating kwentuhan sa Paaralan ng Buhay ngayong Sabado ng umaga. Partner, paano na tayo mabibigyan ng kanilang mga mensahe, komento, diskusyon at iba't iba pang mga reaksyon? Like us on Facebook, that's facebook.com/TriMedia, and of course Twitter and Instagram is at TriMedia. So ang ating pong text line and Viber line 0939-9143-988 0939-9143-988 and hotline 412-0288. So, join us dahil ang discussion natin ngayong umaga ay punong-puno ng ano ba to? History, kontrobersya, katotohanan. Yes. At marami pang iba. Mga kaibigan, lessons today. Panoorin natin mamaya ng sama-sama si Steffi Alison Villa upang malaman natin ang art at beauty ng spoken word. Aba, partner, marunong ka ba mag-spoken word? Hindi. Alam mo, nakikita ko ang ating mga kabataan ngayon na parami ang naghihilig sa paggawa ng spoken word. Saan ka huling nakakita ng ganito, partner? Doon sa event natin, doon sa D-Cup, di
ba? Ang galing niya, nagsalita siya na from the heart, no? Tapos ang lalim ng dating. Puhod niya. Oo. At partner, ito maganda. Aalamin natin kung paano nga ba makakatulong ang spoken word sa paggising at sa pagmulat sa ating mga kabataan sa mga pangyayari sa ating lipunan ngayong kasalukuyan. Medyo malalim na usapan ito at higit pa riyan, paano nga ba tayo matututong gumawa ng ating sariling mga pyesa sa spoken word? Yes. At mga kaibigan, maya-maya lamang din ay makakasama natin sa studio ang isang historian mula sa Universidad ng Pilipinas na si Alvin Campomanes at pag-uusapan natin kung paano nga ba natin makikita ang mga panahon ng batas militar o martial law sa ating bansa sa isang mas positibong pananaw. At bilang mga millennials, ano nga ba ang ating mga pwedeng gawin upang ang ating bayan ay umahon muli? Yes. So, Excited na ako. Oo, kasi ito something na hindi lahat alam. Oo. Diba? Patungkol sa martial law, patungkol sa history, part ng history na yan. So, magkakaroon tayo ng ibang perspective tungkol dito. Yes, mga kaibigan, kaya naman wag po kayong alis. Samahan niyo po kami sa 2 oras ng inspiration, motivation at empowerment hatid sa inyo ng inyong mga life teachers and life mentors mula dito sa TriMedia Broadcasting Network. Sa ngalan po na isa sa pinakakilalang motivational speaker sa ating bansa, Pocholo Gonzales, ako naman po inyong teacher motivator sa radyo at telebisyon, si Kuya Burns. And ako naman, your professional host, event planner, and proud single mama, Miss Janae. Magbabalik po ang inyong paaralan ng buhay matapos ang ilang paalala. TriMedia, DZRJ, 8:10 AM, ang himpilan ng bawat Pilipino. Pag-asenso sa negosyo, pag-aralan at matutunan sa negosyo ni Karancho. Mga latest update sa merkado, mga kaalaman sa pagdinegosyo mula sa mga eksperto at maging job openings, alamin. Ihahatid sa inyo ng ating nag-iisang Karancho sa negosyo, Miguel Hill, sa negosyo ni Karancho. Negosyo ni Karancho. Tuwing Sabado, 1:00 hanggang 3:00 ng hapon. At Linggo, 12:00 ng tanghali hanggang 1:30 ng hapon. Dito lang sa DZRJ, 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Alamin ang inyong kapalaran. Ano nga ba ang swerte at hindi? Lahat yan ihahatid sa atin ni Madam Venus. Siya ang ating gabay at handang laging umalalay, ang ating ekspertong tagapayo at magaling na psychologist. Samahan si Madam Venus sa programang Madam V at Your Service, 10:00 ng gabi tuwing Sabado at 8:00 ng gabi tuwing Linggo. Madam V at Your Service, kasama si Madam Venus dito sa DZRJ, 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mas masaya ang usapan kapag BFFs ang kakwentuhan. Tara na at pag-usapan ang mga kwentong patok sa ating mga BFFs, buhay, family, friends, at samot-sari pang iba. Sasamahan tayo ng mga bago nating BFFs na sina Christine Bersola-Babaw, Ricon Leonardo. Narito na ang masayang kwentuhan tuwing Sabado, Usapang BFFs. Pampagood vibes sa inyong Sabado ng umaga. Mga makabuluhang talakayan at kaalaman para sa ating mamamayan. Yan ang hatid sa inyo ni Miss Vivian Velez sa programang Double V. Si Miss Vivian Velez sa Double V. Tuwing Sabado, 6:30 hanggang 8:00 ng umaga. Dito lamang sa DZRJ, 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by TriMedia Pro Incorporated. Anong favorite subject mo? Career? Health?
Relationships? Tara, sabay-sabay nating aralin ang mga subjects ng buhay dito sa School of Life. 2 oras ng inspiration, motivation at empowerment para sa mga katulad nating students of life. School of Life. Kasama ang inyong mga life classmates at life mentors, Burns Kaasi at Jineo Rabe. Tuwing araw ng Sabado, alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali dito sa DZRJ 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mga kaibigan, muli nga po tayo nagbabalik dito sa inyong Classroom on Air tuwing Sabado ng umaga, ang School of Life TV. Ako pa rin po ang inyong teacher motivator sa radyo, telebisyon at sa classroom, si Kuya Burns. And ako naman, Miss Janae, your professional host, event planner, and proud single mama. Yes, partner, batiin muna natin ang ating mga manonood sa ating Facebook Live. Yes. Nakikinig at nanonood sa atin ngayon si Miss Vet Lauzon. Hello, we are saying hi from Before I Do Bridal Fair here at Mega Trade Hall of SM Mega Mall. Yes, hello Mars. Mars ko yan. Yes. At nandun po sila ngayon sa SM Mega Mall Bridal Fair. So lahat ng mga balak magpakasal dyan, yes, punta po kayo sa Mega Mall. Nandun sila. Yes, at partner, nakikinig din sa atin ngayon ang aking kaibigan mula sa University of Asia and the Pacific na ngayon ay nasa FINMA Colleges na, if I'm not mistaken, or FINMA School sa Iloilo, si Mr. Rene Ledesma. Hi Sir Rene Ledesma, I'll be in Iloilo to give 3-day talk for Paref West Bridge. That would be October 20-something. See you if ever. At ngayon mga classmates, ito na nga po ang ating pinag-uusapan. I already preempted you earlier. How is it that many of our youth or millennials today are getting more and more interested with the art of spoken word? Yeah. Ito ba ay kaparehas ng flip-top na nakasanayan ng ating mga classmates noon? Kaparehas ba ito ng balagtasan o ito lamang ba ay isang simpleng pagtula? Alamin natin ang art and beauty of spoken word at kung ano ang papel na ginagampanan nito sa ating panitikan sa kasalukuyang panahon at kung paano ba mabubuhay ng spoken word ang kamulatan ng ating mga kabataan sa nangyayari sa ating bayan, sa ating lipunan. Ang bigat, partner. Malalim. Masyadong malalim. Huwag na nating patagalin, partner. Kasama natin ngayon ang isang servant mula sa The Feast. Siya rin ay server mula sa The Feast community ni Brother Bo Sanchez. Siya rin ay spoken word artist and speaker and facilitator and author of I Empower. We are so honored to have here with us in the School of Life Television, Miss Steffi Alison Villa. Good morning! Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig at nanonood live sa ating Facebook. Tama po ba? Yes po. Yes, magandang umaga. I'm so glad to be back here sa Yes. TriMedia ngayon sa School of Life naman. Tell us about what was your first experience in TriMedia. Saan ka nag-guest noon? Yes, sa Author's Voice yon before with Miss Shana Sino and Sir Bryson Bonsol. So they first invited me there to talk about my journey as a spoken word artist and as an author, and that's the first time then that I performed a spoken word piece. Wow. I think though, partner, ang magandang tanongin natin ngayon kay Steffi is, what is the story of Steffi Villa? Because I think not everyone would be in the field of spoken word. We know many people and youth are interested in singing, dancing, acting, but why spoken word, Steffi? Well, actually, by profession, akala kasi ng iba, spoken word artist is something that I do full-time. Okay. It's just actually just my passion po talaga, writing and then speaking, performing, music and arts basically. But I have a full-time job. Okay. I'm a defense researcher by profession. Defense. Yes, because... What do you mean by that? Paano defense? Parang naisip ko security of defense. Oo. Exactly, because I National work Defense. in the Philippine Navy. Yes. Whoa. So, Scorecard. Scorecard manager, that's correct. So we have this roadmap plan for the future for the Navy, and our office is in charge of managing that roadmap of the Philippine Navy. So that is my full-time Monday to Friday job. Okay, okay. Galing, no? Oo. Okay. Yes. And then how... Para siyang birds, no? Para siyang female nerd. Oh, but that's not without offense. Kasi Yes, that's not without Oh. offense, Oo ha? naman. Diba? ako nga, pag binasa niyo yung Facebook profile ko, nakalagay nga doon, proud nerd next door. Because there's nothing wrong being a nerd. Okay, going back to your story, Steffi, were you
paano nagsimula yung storya mo? Let's get to the beginning of everything, no, partner? Kasi doon natin malalaman kung saan ba niya hinuhugot Tama. lahat ng mga spoken word Yes. niya. Okay. Yes, so I actually started writing poetry way back in high school. Yung mga simpleng tula lang na mas medyo maiiksi pa. Okay. But then again, the art of spoken word poetry became more popular, I believe, in the year 2011 or 2012. Doon lang siya mas naging sikat. But it has always been in our culture, sa Filipino culture, yung tulaan, yung balagtasan, even before, naituro na sa atin yan ng ating mga ninuno, ng ating mga lola at lolo. Nasa kultura na talaga natin. But it somehow became more modernized. Kumbaga, nag-evolve siya throughout time. Na noong 2011 and 2012, mas marami ng kabataan yung tumutula at talagang pinoperform ito, sinishare ito, usually sa mga cafes. So, 2011, 2012, and then 2012, mga audience pa lang ako noon eh. Nakikinig-kinig sa mga open mic, sa mga cafe, until I began performing myself around 2015. Year 2015. Oh, okay. So, ang curious lang ako is, in the spoken word, yung napanood ko kasi, no? So, Tagalog siya. So, ibig sabihin, yung ating spoken word, talagang Tagalog talaga. That's one medium only kasi meron pa ring mga pyesa na in English, karamihan lang in Tagalog. Kasi even in the United States, they also have this spoken word poetry and sometimes they also call it poetry slam. Karamihan lang slam talaga. poetry din, Slam no? poetry, Okay. yes. So karamihan in Tagalog, of course, kasi mother tongue natin, medyo mas maganda siguro nakaka-relate yung iba in Tagalog or Filipino. So, pero maraming pyesa in English din. Okay. So balikan natin, ilang taon ka na, Steffi, na nasa art of spoken word? I officially began performing 2015 lang po. But before that, as you were saying, you were already writing poems. Yes, writing ever since high school, and then more of a silent audience ng mga 2011, 2012, 2013 hanggang 14. So na lang 2014 talaga nagkaroon ng courage to pursue something I'm passionate about. So, what made you decide na from a silent audience na this time, come on, let's try, na ikaw naman ang magsasalita sa harap? Ano yung nag-encourage sa'yo, nag-udyok sa'yo na simulan ng Tagalog? Medyo malalim tayo. Ha? Nakikisabay lang sa spoken word Tagalog eh. So, yun, hanggang sa nag-decide ka na, yes, sisimulan ko na. Ako naman ang nasa harap. Well, for one, na-accept ko na yung fact na talagang passion ko pala talaga to. Dati kasi parang feeling ko hobby ko lang siya, na kapag wala akong magawa, magsusulat ng tula. But when I realized that when I'm writing poems and actually sharing them, it makes me happy. Basta sabi ko na gusto ko na talaga tong i-share kasi I'm happy whenever I'm sharing it, and when some people say that they are inspired by my poetries, my compositions, yun pa yung mas talaga nag-motivate sa akin na i-share na because there's more purpose then with what I'm doing. Yes. Alam mo, partner, nakakatuwa, no? I'm trying to reconcile the fact that she is in the Philippine Navy and at the same time she is engaged in the work of art, a spoken word. I think it's also part of literature. Let's go, deviate a bit from the arts part and go to your more technical part. Why Philippine Navy, and how did you realize that you are, being led towards that profession? Well, when I graduated from college, I graduated Bachelor of Science with a degree of Bachelor of Science in Development Communication from UP Los Baños. Okay. So, when I graduated, wala akong specific pa talaga na organization or government agency na tina-target eh. Parang sabi ko lang before, I just really wanted to work in the government or in an NGO. So when I applied for the Philippine Navy and I got in quickly, so sabi ko, this is something worth trying for, na parang this is going to be a great source of experience and to give back also to the country. Talagang yun talaga isa rin sa mga na-instill sa akin, yung para sa bayan, serve the country, serve the people. So may puso ka talaga para sa bayan. Oo naman, oo naman. So, I want to find out, like, not everybody wants to work for the government. So, I want to find out, where are you coming from? Bakit pag after college nasa isip mo work for the government? Kasi yung iba nasa isip na parang, government, walang career advancement, ganyan, 'di ba? So, what was different for you? Well, ever since I've been very passionate sa public service. Okay. Is your parents in public service? My dad is working in
public university, college. He's a professor. He's an administrative assistant po doon. And then even my mom was a nurse before. So in terms of serving the people, nandun din yung puso niya doon. And kahit nung nasa college kasi talaga, I really enjoyed a lot of engagements with the communities. So doon talaga na-develop din yung heart ko for public service. And then yun din culture, diba? Sa UP na tinuturo sa amin na talagang give back, serve the people, serve the country, serve the Philippines. So that's what. So yun yung pinaguhugutan niya, partner. Now, do you see, Steffi, a close link between your involvement in the public service sector and at the same time your love for this art of spoken word? Where do these two combine? Ika nga. Oo naman, kasi spoken word poetry is a way on how we can communicate our message to the people. And pag sinabi kasing spoken word poetry, hindi lang ito about love na romantic love. Yun kasi yung common misconception na kaya iba parang allergic sa spoken word poetry. Sabi nilang hugot na naman yan. Hugot na naman. Tama. Hugot na naman yan sa pag-ibig. But you know, spoken word poetry is so much more than about just romantic love. Kasi yung compositions na nasa book na pinublish ko, it's about love for the country, love for God, love for self, love for others. So, napaka-wide ng variety niya. And for me, this art actually is a good way on how I can communicate my message to the government as well, to other public officials. In fact, some government agencies have been inviting me already to perform spoken word poetry about governance and transformation, because it's a powerful way talaga to inspire people to do better for the country and also to be better public servants. So hindi na lang sa mga cafe hugot itong audience natin dito. What I'm trying to reach is more people, leaders, and even common public servants na to really love what they're doing and do it in the service of the country and other people. Yeah. That's very interesting. At alam mo, partner, at Steffi, napapansin ko among the millennials right now, among the students in colleges, universities, and even in high school, I think there is a sudden surge of interest in this art of spoken word. What do you think is the reason for this, Steffi? Creative expression. And do you think it is true that there is a sudden increase in the trend, or is it just us who's experiencing this? No, that's true. Very naging prevalent yan kasi mas dumadami na yung umaattend sa mga open mics sa mga cafes, dumadami na rin yung mga individual groups that are particularly offering spoken word, ganyan, and meron na rin mga lumalabas sa TV and radio, so talagang mas sumisikat siya. And I believe the primary reason for that is really self and creative expression. Diba? And I think that's so much better kesa ang mga millennials ngayon, iba yung pinagkakaabalahan. And this is so much a more powerful way on how we can express yung feelings, yung thoughts, diba? And, ang galing niya kasi it's a community So maraming nakaka-relate, we can support each other as well. Sabi ko kanina, iba't ibang tema yan Ibang ang tema nila about mental health awareness, about sa family, diba? So it's a way ang gandang way na nailalabas yung mga tinatagong damdamin ng mga kabataan kaysa kinikimkim lang, which can lead to other problems, diba? So, and what better way is there to really express yourself in a very creative way than to have a spoken word? Kasi alam mo, partner, hindi naman lahat kumakanta Yes. Diba? Ikaw. Pero nga iba mga classmates, kapag kumakanta na, sinasabihan pa natin, mukhang tumutula. Adi, diretsuhin na natin, tumula na lang tayo, kaysa kumanta tayo na wala naman sa tono. Correct. Would you try to I want to, go back to the experiences of Steffi. And let's try to go back on that first time you actually perform in front of many people, your first public spoken word performance. How was it and what is it about? What was it about? As in the first na with a lot of audience already. Yes. Okay, the first one na talagang big event was in Aliw Theater. Whoa. It was for an event of the feast. So it's about, if I remember it right, it's before the election, local election. And then the topic was really about love for country. Yes. So yung piece din na pinerform ko doon is about nationalism then, So
That was the longest performance ko so far. Pinakamahabang pyesa na umabot ng 10 minutes. Wow! Oh, 10 minutes kasi the setup was I'm performing in front and there were people behind me na nagpo-portray ng skit. Ah, Yes, kasi okay. may storyline talaga yung composition, so may parts na nire-enact nila on the side kung ano yung message. So that first one was really overwhelming. Sobrang kabado ako nun sa backstage, sa Aliw Theater, hindi ako mapakali and everything. But when I already perform on stage, sobrang smooth lang siya. Free-flowing lang siya. At first, I panicked kasi walang teleprompter. 10 minutes yung pyesa ko and everything. When it's spoken word poetry naman talaga, we memorize our piece. Talagang we deliver it ng spontaneously. But during that time, parang I felt I needed a teleprompter. But then again, kasi it's something I wrote, it's something I love doing. Kaya when I already perform on stage, sobrang nagtuloy-tuloy na lang siya. So, hindi mo na kinailangan. Hindi ko na kinailangan. So, there's always a first time, a great experience. And nakakatuwa naman kasi yung mga feedback ng mga tao before na sabi nga nilang, ang sarap palang mahalin ang bansang Pilipinas. Yeah. Nakakatuwa pala talaga na marami pa pala tayong magagawa sa bansa natin. So, reviving that kind of love for the country, which is not so popular, I guess, right now. So, gandang experience yan. Partner, maganda pag-usapan natin yung sinabi niyan, love for country, which is not that popular. Very timely mga kaibigan dahil 2 araw lamang ang lumipas ay pinagdiwang ng ating bansa at maraming nakaisa sa pambansang araw ng protesta. Mapa-administrasyon man o mga taong merong galit or reklamo sa ating administrasyon ay pumunta sa ating mga kalsada upang sabihin ang kanilang mga saloobin sa ating pamahalaan at sa ating lipunan. At I think, Steffi, may mga gumamit ng spoken word. I could really assume na maraming mga kabataan na nag-resort sa spoken word for this particular protest. At that time, were you also actively involved in any of the gatherings around the country? Well, medyo complicated question yan, because working for the government, we still have to consider a lot of things. But I personally, of course, I strongly expressing my opinion, my own perspective about all of this that are happening in social media and even with my friends. I'm very strong about that. So even if I wasn't able to go on the streets during that day, I was, number one, silently praying for the entire country. Na amidst all this war, amidst all this talagang disruption of peace and everything, I'm still hopeful na at the end of the day, peace and love will prevail in each of our hearts, lalo na sa ating mga leaders, kung saan talagang doon nakarelay din yung future ng country natin and even in our people. That's one, silently praying for everybody. And then secondly, of course, in social media, I believe it's really a very powerful platform on how we can express our own opinions and at the same time, be a medium of checks and balance. Kasi andyan yung mga pros and cons, andyan yung mga pro and anti sa napakaraming bagay. So I'm very strong naman in expressing my opinions. It's just that sa akin lang and then for everybody, it's very important to have that responsibility on how we express our opinions as well. Kasi if sometimes gusto natin na mag-resolve ng mga issues sa social media dahil because we are so, full of our emotions, dun pa nagkakaroon ng more conflict. So, yung unity na gusto nating ma-achieve, lalong nawawala. So, yun lang naman, responsible handling of social media is still very important. Yeah, that's a very good point, no? I want to find out, in this time that you were discovering your talent for the spoken word, what were the challenges? What were the challenges? Were there challenges? Were there people who didn't believe in what you were doing? And how did you overcome it? Number one, at first talagang ini-enjoy ko lang siya. So, sulat and then perform because I'm happy doing it. Siguro naging challenge is, it's always a challenge to do better.
each time. Kasi when you write something and you perform it for the first time and a lot of people affirm you for that, there's always that kind of Paano na yung next, no? Parang ano lang yan, ano, America's Got Talent, diba? Yes. Pag nakalagpas ka na sa unang level, ano na yung act mo the next one? Okay. That's true. Yun talaga yung constant challenge for me as a writer, as an artist, to do better each time. Talagang sarili mo yung kumbaga yung ka-competition mo doon. But then again, sabi ko, in-enjoy ko lang din naman talaga yung process. In terms of people believing or not believing, of course, hindi natin matatanggal na there will be critics, there will be some who will not be as impressed as other people, pero hindi natin sila maaalis eh. So ako, hindi sila yung focus talaga ng mind ko. Talagang I'm focusing on the people who are inspired by this and who are believing in this, because para sa kanila ko rin naman ito ginagawa. Of course, the criticisms are still feedback and I'm taking that positively because that's for my own improvement as well as an artist. But then again, if I'm going to take it negatively, na yun yung magpuput down sa akin, ayoko na mag-perform because there are people who don't appreciate it, it's going to be really not beneficial for me. So, taking it as a feedback is one, but then again, moving forward with many more people who are inspired by me, yun talaga yung nagiging inspiration ko. At partner, speaking of inspiration, tama nga naman siya, no? You cannot please everyone. Yeah. You can only do so much, right? Ang sabi ni Melvin Limon Santos, hello, Steffi, you're so inspiring. At I can attest to this fact because nung first time ko pong narinig si Steffi, nagpo-perform ng kanyang spoken word sa Meralco Theater for the Best You Ever Conference, talagang partner, kinikilabutan ako kasi nadadama ko ang bawat salitang sinasambit niya, ang bawat emosyon na gusto niyang iparating sa mga taong nanonood, at talagang mararamdaman mo ang pagmamahal niya sa kanyang ginagawa. Naku, parang excited na ako. Oo, mga kaibigan, wag po kayo alis. Mamaya magkakaroon po tayo ng spoken word performance. At sabi naman ni Almira Onda, hi, Mai. Sabi nga, good morning, Miss Janae, Kuya Burns, Ate Marge, and Kuya Jorel. Halatang namimiss na talaga niyang bumalik sa TriMedia. May bumalik ka na rito. Nanonood din sa atin ngayon si Miss Jaire Maniego ng PUP Economics Research Society. Kamusta kayo dyan sa PUP? At ang aking kaibigan mula sa University of Asia and the Pacific, si Crystal Romero Sibayan. At si JM Jasmine, ang ating co-host for a segment na meron tayong isang segment na tinatawag natin hashtag Pop Break, at si JM Jasmine at si Mark Villaluna ang ating mga segment producers for that. Sabi naman ni Mary Jean Avila Mamites, hello! At ang aking nanay na single mom din, katulad mo partner, na talagang nag-i-inspire sa akin na pumunta rito every Saturday para batiin siya. Hi Mami, I love you, si Miss Beth Gonzalez Ordonez. At partner, nababasa mo ba ang comments natin? Yes, Mary, isa ditong comment si John What? Oo. Yan, isa siyang poet. Sumusulat siya ng tula at meron na siyang 2 libro. Wow, ito ang sabi niya. Poetry can indeed be a powerful means to send our message across. Though I'm more of writing, sana meron akong ma-attenda na training on how to deliver my poems in a powerful way. Wow! Wow. Steffi, what do you have to say? Sige, let's talk about that, sir. So, that's very interesting kasi sabi nga nila, iba pa rin kapag na-express mo talaga pag nasasabi mo yung mga inspiring words din. So, there is of course a way on how we can do that. Yes. Okay mga kaibigan, wag po kayong alis sa ating pagbabalik. Mas malalaman pa po natin ang storya ni Miss Steffi Villa at maririnig natin ang kanyang hinandang piyesa para sa ating episode ngayong araw na to. Wag po kayong alis. Oras sa buong kapuluan. 56 na minuto makalipas ang 10:00 ng umaga, magbabalik po ang School of Life TV matapos ang ilang paalala. TriMedia, DZRJ, 8:10 AM, ang himpilan ng bawat Pilipino. We deliver. Stand out and be the best. With 8 TriMedia Pro Incorporated. Your way to infinite possibilities. Sa mundong pinapatakbo ng salapi, alamin kung paano makatitipid sa pamamagitan ng Tipid Tips. T. Tamang paggamit ng salapi. Maaaring magbukas ng savings account sa mga pinagkakatiwalaang bangko. I. Iwasan ang paggastos, bawasan ang luho.
P. Piliin ang paggamit ng budget plan kaysa sa pagkakaroon ng kaisipang bahala na. I. Isang tabi ang halagang iipunin o mas kilala bilang savings. At D. Dapat unahin ang kailangan at hindi ang kagustuhan. Laging tandaan na sa tamang pagtitipid, siguradong di ka magigipit. Isang paalala mula sa TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Makibahagi sa bawat talakayan. Ihayag ang inyong reaksyon sa mga programa ng TriMedia sa aming mga social media accounts. TriMedia-TV sa Facebook, TriMedia DZRJ 810 sa Twitter, at TriMedia sa Instagram. Makiisa sa bawat programa ng TriMedia sa social media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by TriMedia Pro Incorporated. Subject mo, career, health, relationships. Tara, sabay-sabay nating aralin ang mga subjects ng buhay dito sa School of Life. 2 oras ng inspiration, motivation at empowerment para sa mga katulad nating students of life. School of Life, kasama ang inyong mga life classmates at life mentors, Burns Kaasi at Jineo Rabe, tuwing araw ng Sabado, alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali dito sa DZRJ 810 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. At muli po tayo nagbabalik sa inyong favorite classroom on air every Saturday morning, the School of Life Television. And partner, we're being heard and simulcasted live over different networks nationwide. Saan ito mga ito? Yes, we are being heard in DYME Masbate 107.1, Power FM Puerto Princesa, Palawan, and 97.1 Wow FM Rojas Northern, Palawan. So magandang umaga sa inyo. I hope na na-inspire kayo sa ating discussion ngayon. And of course, pwede rin kayo sumali sa aming discussion through Facebook. That's facebook.com/8 TriMedia, and also Twitter and Instagram. That's 8TriMedia. And of course, our text line and Viber 0939-914-3988, and our hotline 412-0288. Alright, give us a call, at kung meron kayong mga kakilala or kayo mismo ay mahilig sa spoken word, why don't you give us a sample bago natin marinig ang spoken word piece ni Miss Steffi Villa. Pero bago ang lahat, partner, ayan, bago ang lahat, muli natin binabati ang ating mga tagapakinig at tagapanood sa ating Facebook Live broadcast, sila John Watt, at meron tayong bagong mensahe dito si Kat Dispo. Sabi niya, "Hi Kuya Burns, greetings from Our Lady of Fatima University in Valenzuela. God bless always." Maraming salamat, Kat Dispo, and regards to everyone in Olfu, Valenzuela. Now partner, off-air we were talking about something very, very interesting. Can you help us out on recapping that particular discussion earlier? Yeah, we were asking actually our guests here, no, parang the message to the world, like ano yung pinaka bukod sa in-encourage mo na mag-spoken word sila, parang ano yung pinaka message na you want to share to everyone? Number one, siguro, always believe in yourself and in your dreams that you can achieve it. Yes. Yung mga passion na naitatago, it's about time that we set aside the doubts and the fears that are hindering us from pursuing those passions and dreams, and just take the first step. Just take the first step in doing what you love, because all those perfections that are hindering us from doing what we love, and even the judgments that we feel na ibabato sa atin ng mundo,
yan, malalaman na natin kung paano i-handle yan along the way, along the process. Like I was sharing a while ago sa inyo po kanina, when I first performed naman spoken word poetry, I had no big expectations. Hindi ko na inisip yung what could go wrong, what if this and that. So I wanted to do it. This is something that makes me happy, and it's something that I believe has a greater purpose. So just do it And then after that, all the blessings, all the wonderful opportunities just came in. Like for example, a few weeks ago, I was invited to do the front act, a spoken word poetry for the visit of Miss Jessica Cox here in the Philippines. So she was invited by the Alpha Aviation Group in Pampanga because she is the world's first armless license pilot. Yeah, and also a black belter sa US Taekwondo Association. So that thing was really a great and unexpected opportunity that came into my life, just being there to perform before Miss Jessica's talk and just being a part of that activity. Hindi ko naman in-expect yung mga yun lahat It started by having that courage to do something that I love and saying yes to the opportunity. So if there are people really that are still hiding sa loob ng shell nila with all those fears and doubts, tabi mo na yun. Because you don't know what's going to happen after. There's an abundance of opportunities after if you just be more courageous and start believing in yourself. Yes, I love it. I love it. She said, like, take the first step. Sa mga classmates, we encourage you, if you feel that you have something to share, take that first step, no? So the courage is important to do it, and then meron nga, diba, ang sabi, be faithful with little, then you will be trusted with more. So that's wonderful. So last question ko lang before you do your performance, no? Bibitinin pa natin sila bago yung partner. Pero sige, go. My question is, kasi syempre you're doing it out of love, di ba? Out of your passion. So definitely, I'm just making an assumption that you did it without any payment. In the first time. In the first time. Yes. In the first time, diba? You did it. And then now, eventually, now you're being invited to these different places. Then now, you're being given, how do you call that? Like honorarium or love gift. Talent fee. Talent fee ba talaga yung tawag doon? Okay. As in, you're really paid. Or is it you that you give a fee? Like, this is the amount that I will charge in order for me to perform there. How does it go? Well, yes, of course, when I started, it was really out of service and out of love. And even right now, that's still my foundation because when I'm being invited, of course, there's just a really minimum honorarium for it, for transportation and food and everything. But I really don't charge as much because my purpose is to be able to share the message and to be able to inspire more people. Kasi hindi lang, aside from events, I also write for Save the Dates and same day edit videos of weddings. Kayo magkakasundo ni Actually, doon reading ko papunta ako doon parang yun yung question nga, can you write for somebody and get paid for it? I do. Parang like if a couple has a love story and they want it to be written in, excellently, you can do it. Yes, I already wrote for two. Wow. For 2 prenups na mga weddings. And sobrang happy lang. Sabi ko nga, more than the honorarium is just a bonus, really. Exactly. Kasi, spoken like a real artist, diba? Spoken like a real artist. It's just a bonus really for me because number one, I love doing it. And kapag ganon may makakausap akong mga couples, they're going to share their love story and I'm going to put it in a beautiful work of art, of a poem. Sobra yung tuwa ko Hearing their stories pa lang, their wonderful, inspiring love stories, sobra ng gift sa akin And then, yung pa lang na maisulat ko siya na napakaganda at mas ma-share nila sa napakaraming tao how they were blessed with so much love na 2 people brought together in love and God, sobrang saya. Kaya pag napapanood ko yung mga final product ng video, kahit ako minsan naiiyak na, oh my gosh, I'm just so happy that I was able to translate their wonderful story into something like this. Napakaganda ng background music mo, partner. Steffi, alam mo, partner, hindi pa natin papag-usapan yung isa pang ginagawa ni Steffi. Apart from being a servant in the feast,
Anong branch ng the FEES ito, Steffi? Bay Area, FEES Bay Area, FEES Bay Area. PICC. Dito ba si Brother JC Lipiran? Yes, Okay. ano siya. Hello, Si Brother JC. Hi, Brother JC. 2 days ago lang, kausap ko sa telepono si Brother JC. We're talking about something. So, hi, Brother JC. Let's meet up soon. At, alam mo, partner, Steffi is also a speaker, a motivational speaker, a trainer, and a facilitator. And right now, she has an ongoing program, I believe, or kakatapos lang yata, tama ba? Yes. Ang I Am Power. So, Steffi, beyond spoken word, you're now training people Yes. to achieve their dreams. Tell us about project. Is this a project or a program? A program. A program called, this program of yours called I Am Power. That's correct. So, yun nga, inspiring people, empowering people, not only through spoken word, but specifically through training is one of my passions as well. Okay. So, this program called I Am Power is a self-development and leadership seminar or program that I developed just a few weeks ago. And I was... Just a few weeks ago, partner. Few weeks ago. I believe 1 month na rin, but I was able to do several runs of the program as well. So, ano nga, the main purpose of I Am Power, kaya siya I Am Power, parang medyo double meaning yun na dun siya. I am power, I am, as a person, I have the power, and at the same time, I have the capacity to empower and inspire other people. So, the purpose really of the program is for us to unleash the inner greatness in us. How can we debunk all those limiting beliefs that we have about ourselves, about towards other people and about the world in general, and by debunking those limiting beliefs, how can we embrace our greatness more so that we can experience more of our values, more of our talents and hidden skills na natatabunan just because ang dami nating maling tingin sa sarili natin. So actually the I Am Power has 3 sub-themes, which is I create, yun na, creating a better story for your life in the future, embracing your inner greatness more. And then the second one is I speak. It's the part of the program which helps people to be more effective communicators. So in here, I give concrete tips on how they can improve their speaking skills. You know, building confidence, how to connect better with audience, how to master content delivery, and all those other elements of public speaking. And then the last part of I Empower is I lead, on how we can become more empowering leaders. So nandun yun, how we can balance being a leader that is focused on results and also a leader that values interpersonal relationship with his people. So Balikan natin, Steffi, yung I create. What is I create all in a more detailed explanation? How important is this I create part of your I Empower program? It is very important because it's the foundation of the I Speak and I Lead, because I Create focuses on the individual. It's basically telling us that we have the power to create a better future for each one of us, that the results that we achieve in our life is actually coming from our own choices and our own power. So nandun yun na tinuturo nga na tinatanggal natin yung mga limiting negative beliefs about ourselves so that we can free ourselves from all those negative emotions, negative thoughts, so that we can embrace more. Yun talagang inner greatness natin. Kaya yun siya I create, you know, creating a better future for yourself. Okay. I'm so curious, partner. So this program of yours, how long does it run? And in order for people to participate in it, is there a registration fee? And where do you hold it? Yes, actually it depends on the purpose ng individual, kasi I modify the program depending on the purpose. But really the program started na 1 whole day siya. Okay. But then it can be modified into a half day. So medyo may mga ma-refocus lang doon. So that's why when I offer this to several companies, when I had a run on several companies, pwedeng depende sa need kasi ng company. There's a full module on I Create lang. There's a full module that we can focus on I Speak and I Lead.
lead. But the most, the common talaga is the I Empower is a whole day training activity. Okay. Yes, and of course, there is just, again, a minimum registration fee, learning investment for this. And I believe that, as compared to other really expensive learning investments, this is very much affordable and worth it because, yun nga, I'm, again, coming from love and service from the people that I just really want to empower more people. Okay. So, which means in order for them to attend this, kailangan they have to attend a public class or it's more for companies? Oh, they cannot attend a public class, of course. So, there are times lang na I'm offering this to specific companies or agencies, but I'm opening several classes. Okay. So, katatapos lang kasi nung iba last month. So, I'm just still working on my skills so I can open one more. Okay. And then where do you normally hold this public class? I normally hold it in Rojas Boulevard, Manila, around the area. But, of course, the venues may change so they can keep posted in that. Okay. Yeah. Wow. But where can they find information? Yes. That's the next question. Actually, the Facebook page is now on the process of being released, but keep posted lang po sa I Empower. As in I Empower. I, letter M. Letter I, and then EMPOWER. Kasi I also have a Facebook page for my spoken word poetry. Okay. So it's Life Love Poetry by Steffi Villa. So initially they can check out updates there. Wow. So, but Life Love Poetry by Steffi Villa. I will post updates there. But if there are any other leaders out there who are already watching and are interested to know more about the program, they can email us at iempowernow@gmail.com. iempowernow@gmail.com. Okay, Yes. mga kaibigan, sa ating pong pagbabalik, maririnig na natin ang piyesa ni Miss Steffi Villa. Bago tayo mag-commercial break, Steffi, tell us something about the piece. You will. Yes. A brief not an introduction, kumbaga teaser. What is it about? This is about our dream Philippines. Ito ang pinapangarap nating Pilipinas at sasabihin nitong piyesang sa inyo mamaya na we have the power to create our dream Philippines. Wow, mga kaibigan, paano nating gagawin at bubuuin ang ating pangarap na Pilipinas. Mga kaibigan, kung kayo po ay mag-share at magko-komento, gamitin po ang ating hashtag School of Life TV at hashtag Pilipinas Kong Mahal, sapagkat yan po ang tema na ating nais iparating sa ating mga manonood. Sa pagbabalik ng School of Life TV ay maririnig na natin at masasaksihan ang spoken word presentation ni Ms. Steffi Alison Villa. Wag na wag po kayong alis, oras sa buong kapuluan, 15 minuto makalipas ang alas 11 ng umaga. TriMedia, DZRJ, 8:10 AM, ang himpilan ng bawat Pilipino. Pag-asenso sa negosyo, pag-aralan at matutunan sa negosyo ni Karancho. Mga latest updates sa merkado, mga kaalaman sa pagdinegosyo mula sa mga eksperto at maging job openings, alamin. Ihahatid sa inyo ng ating nag-iisang Karancho sa negosyo, Miguel Hill, sa Negosyo ni Karancho. Negosyo ni Karancho, tuwing Sabado 1:00 hanggang alas 3 ng hapon at Linggo alas 12 ng tanghali hanggang 1:30 ng hapon. Dito lang sa DZRJ, 8:10 AM, TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mas masaya ang usapan kapag BFFs ang kakwentuhan. Tara na at pag-usapan ang mga kwentong patok sa ating mga BFFs, buhay, family, friends, at samot-sari pang iba. Sasamahan tayo ng mga bago nating BFFs na sina Christine Bersola Babaw, Ricon Leonardo. Narito na ang masayang kwentuhan tuwing Sabado, Usapang BFFs. This program is brought to you by TriMedia Pro Incorporated. Favorite subject mo? Career?
health, relationships. Tara, sabay-sabay nating aralin ang mga subjects ng buhay dito sa School of Life. 2 oras ng inspiration, motivation at empowerment para sa mga katulad nating students of life. School of Life. Kasama ang inyong mga life classmates at life mentors, Burns Kaasi at Jineo Rabe. Tuwing araw ng Sabado, alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali dito sa DZRJ 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Alright mga classmates, and we are back on air here in School of Life TV. And finally, maririnig na natin ang piyesa na hinanda ni Miss Steffi Villa para sa ating lahat. At ito nga ay patungkol sa pagbuo ng ating pangarap na Pilipinas. Steffi? Okay, magandang umaga muli sa mga kakapanood pa lamang. Ang piyesang ibabahagi ko sa inyo ngayong umaga ay pinamagatang Pangarap Kong Pilipinas. This is a spoken word piece para po sa mga kapapanood pa lamang. Sana po magustuhan nyo. Labing siyam na taon na nakalilipas. Taong 1998. Ako'y 7 taong gulang pa lamang na ako'y unang namulat sa katotohanan ng lahi ko ay namumukod tangi sa bilyong-bilyong katao. Ako ay hindi ordinaryo. Ako ay Pilipino. Pilipinong kilala sa buong mundo bilang matatag, maabilidad, masipag. Pilipinong kilala sa buong mundo na sa kabila ng anumang hagupit ng bagyo, hinagpis ng kamatayan, huni ng kalungkutan, ay handa pa rin magbigay ng ngiti, ng ligaya, ng malasakit sa isa't isa. Pilipinong katawan ay pinatigas ng paghihirap, kamao ay pinatibay ng revolusyon, puso ay pinalakas ng mga pang-aapi, isipan ay pinagyabong ng mga pangarap. 19 na taon na nakalilipas. Taong 1998. Ako'y 7 taong gulang pa lamang nang ako'y unang nangahas mangarap. Hawak-hawak ko pa sa aking mga palad ang nag-uumapoy na hangarin ang nayon ay umunlad. Tandang-tanda ko pa kung paanong inukit ko sa bawat linya ng aking mga palad ang mga pangako ng pag-usad. Tahimik at manhid man ang iba. Walang bakas ng pagsang-ayon o senyales ng pagpupumiglas. Itinatak ko pa rin sa aking puso ang sigaw nito. Hindi pwedeng hanggang dito na lang tayo. Hindi pwedeng makontento na lang sa ordinaryo dahil hindi tayo ordinaryo. Tayo ay Pilipino. Kung kaya't 1 linggo, habang ako'y kalong-kalong ni Itay sa pamamasada, sakay sa aming nabubulok ng motorsiklo ngunit lumalaban pa, ay hindi ko na napigilang patahimikin na nag-uumapoy na damdamin. Inilabas ang pusong puno ng pangako, ipinakita kay Itay sabay sabing, Itay, nais kong maging isang doktor. Pangarap kong bawat isa sa ating nayon ay hindi na magkukulong sa barong-barong upang tiisin na nag-uumapoy na lagnat. Hindi na may iwang hubad sa mga bayaring hindi na kayang tapalan pa na nauupod ng tsinelas. Hindi na maghihintay lamang sa huling hininga. Hindi na maghihintay lamang sa huling hininga dahil wala nang matakbuhan pa. Itay, nais kong maging isang doktor. Tahimik at manhid. Walang bakas ng pagsang-ayon o senyales ng pagpupumiglas. Ang sabi sa akin ni Itay, kumapit ka lang, baka mahulog ka. Sa 2 linggo, ay sinubukan kong muli ngayon bitbit ang bagong pangarap, baka sakaling ito pwede na. Ang sabi ko, Itay, pangarap kong maging isang guro. Pangarap kong bawat isa sa ating nayon ay hindi na magiging bilanggo ng dilim ng kamangmangan, hindi na magbibingi-bingian sa pangalipusta ng matataas sa lipunan, hindi na pagkakaitan pa ng mga pangarap na akala nila ay para sa iba lamang. Itay, nais kong maging isang guro. Tahimik at manhid. Walang bakas ng pagsang-ayon o senyales ng pagpupumiglas. Ang sabi sa akin, Itay, kumapit ka lang, baka mahulog ka.
Sa pangatlong linggo ay tila bibigay na ang nabubulok naming motorsiklo, kaya't sa huling pagkakataon ay sinubukan kong muli, baka sakaling ito na. Ang sabi ko, Itay, nais kong maging isang politiko. Pangarap kong bawat isa sa ating nayon ay hindi na magmimistulan tandang na tumutok ka sa mga biyayang tira-tira lamang, hindi na magiging api ng mga mapang-abuso sa lipunan, hindi na magbubuwis pa ng buhay ng walang pakundangan. Itay, nais kong maging isang politiko. Tahimik at manhid, walang bakas ng pagsang-ayon o senyalis ng pagpupumiglas. Ang sabi sa akin ni Itay, kumapit ka lang, baka mahulog ka. Bago pa man ako makapagtanong ay natabunan na ang langit ng malakas na alingaw-ngaw ng sirena, sinundan ng mga taong nagmamarcha, bitbit ang kanilang mga karatulan na kasulat na pagbabago ay narito na. Sa bawat nagundong ng lupa, sigaw nila'y pagbabago ay narito na. Napakaganda. Ngunit alam kong may kulang sa kanila. Baka sa salamin ng kanilang mga mata, dinig sa himig ng kanilang mga iyak, ramdam sa bawat tibok ng mga puso nila, hiyaw nila'y pagbabago. Ngunit wala silang ginagawa. Sigaw nila'y pagbabago, ngunit hindi sila handang makipagkaisa. Hiyaw nila'y pagbabago, ngunit ang nais lamang nila ay umasa. Sigaw nila'y pagbabago, ngunit ang tunay ay sumuko na sila. Sa isang tila'y malabong tinig, narinig ko ang sigaw ni Itay. Kumapit ka lang, baka mahulog ka. Kumapit ka lang, baka mahulog ka. Ngunit hindi. Nagpupumiglas na ang damdamin ko, naninikip na ang dibdib ko sa kawalan ng hustisya. Nanlalamig na ang talampakan ko sa paghihintay sa wala. Itay, patawad. Hindi na ako makakakapit pa. Masyado nang madulas ang hawakan mula sa mga dugo at luha nila. Masyado nang maiksi ang hawakan tulad ng mga natitirang pag-asa ng iba. Masyado nang delikado ang hawakan tulad ng pagbubulag-bulagan ng iba. Itay, hindi ko natatakasan ng mga kapangyarihang nasa aking mga kamay. Ang aking kakayanang himukin ng bawat nayon para magkaisa. Ang aking kakayanang patunayan sa iba na maaari pang magtiwala. Ang aking kakayanang hilumin ng bawat nayon upang muling magkaisa. Ang aking kakayanang simulan ng pagbabago sa aking sariling pagsisikap. Simulan ang tunay na pagbabago sa aking mga pangarap. Maraming salamat po. Wow. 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 Nakakaantig ng damdamin. Alam mo, partner, parang sinusubukan kong ilagay sa aking isipan yung kanyang mga sinasabi. At sana ang ating mga tagapanood, mga classmates, ay naantig hindi lamang sa paraan ng pagbibigay niya, pagsambit ng bawat salita, ngunit sana ang mga salitang ito ay gumising sa atin na ang ating mga kabataan at kung sino mang Pilipino ngayon na nakikinig ngayon, hindi tayo ordinaryo, tayo ay Filipino. Maraming salamat, Miss Steffi Alison Villa, sa napakagandang mensahe. Partner? Yes. Reaksyon? Momento? Actually, talagang damang-dama ko talaga. I have tears. I have tears. Actually, damang-dama ko siya. So, thank you so much, Steffi. Ngayon naintindihan ko na bakit sabi mo na yung mga ibang nanonood, talagang nai-inspire sila. Nai-inspire sila. And naniniwala ako na the more na gagawin mo to, the more na makakagising ka ng mas maraming tao, 'di ba? Talagang yung kanilang pag-iisip magkakaroon ng shift, magkakaroon ng different perspective. So, we support you. Continue to do it. Salamat po. At sana, partner, marami pang mga kabataan ang mamulat sa tunay na kalagayan ng ating lipunan sa pamamagitan ng panitikan, pagtula at spoken word, balagtasan kung anumang tawag natin sa prosesong ito. Steffi, before we go on another commercial break, sabi ng ating production, ang ganda daw, sabi nila sa teleprompter kanina. Steffi, last message, would you like to process the message of ang pangarap kong Pilipinas sa ating mga manonood ngayon? Very timely, we are not celebrating per se, but we are commemorating the 45th anniversary of martial law. And this is the high time for the entire nation to revisit its roots.
to revisit the past and look forward to a brighter future. Tama. What's your message, final message to the youth of today, to the Filipinos of today? I believe nandun na sa tula yung mensahe, no? But just to reinforce it na maraming mga pagkakataon sa lipunan natin ngayon, sa bansa natin ngayon, na siguro ay mapapatahimik kayo, matatakot kayo, na matitigilan kayong gawin yung mga bagay na sa tingin nyo ay nasa prinsipyo nyo, nasa ipinaglalaban nyo, na mga aligned sa mga pangarap nyo. Yung sa tula nga kanina, di ba sabi niya, ang dami niyang gustong klase ng pangarap, pero tahimik at manhid ang mga nasa paligid. Walang reaksyon, na tila walang handang sumuporta. May mga ganyang pagkakataon tayong mararamdaman. Pero kayo ay hinihikayat ko lamang na manindigan kayo sa mga prinsipyo nyo, panghawakan nyo ng mahigpit ang mga pangarap nyo para sa sarili nyo at para sa bansa nyo, at maniwala kayo na yan ay importante, may patutunguhan at mas makakatulong pa sa napakaraming Pilipinong nandito sa bansa natin. So, do it for yourself, do it for the country, and do it for God, and just believe that what you're doing is for the greater good. Do not ever give up. Do not ever give up. Napakaganda. Alam mo, partner, ang takeaway ko rito, hindi lang politika ang natatanging paraan upang magkaroon ng pagbabago sa ating bayan. Kung ikaw ay guro, kung ikaw ay isang broadcaster, kung ikaw ay isang spoken word artist, ikaw ay isang singer, dancer, kung ano man ang iyong profesyon, ikaw ay tinatawag ng Panginoon upang tumayo hindi lang para sa iyong sarili, kundi para sa ating bayan na nangangailangan ng Pilipinong magmamahal para sa Kanya. Alam mo, sabi ni John Watt dito, nagpadala siya ng kanyang sariling tula. Si John Watt po ay isang author din at co-teacher ko sa Pilot Northfield School for Boys. Basahin lang natin ang maliit na parte ng kanyang tula. Lahat tayo nagnanais ng pagbabago sa ating komunidad, trabaho o gobyerno. Saan ka man lumingon at tumungo, napakadelikado, napakagulo. Gera sa Marawi, EJK, dumadanak ang dugo. Dugong ating dugong Pilipino, dugong pinatay natin mismo. Dugong pinatay dahil sa kawalan ng respeto, sa dignidad at kakayahan ng bawat tao. Ang solusyon ay hindi lamang nasa pinuno, ngunit sa bawat mamamayang Pilipino. Manindigan sa tama at sa totoo upang masimulan ang tunay na pagbabago. Sino ang magsisimula? Walang iba, kundi ako. Napakagandang tula, partner. Meron pa tayong mga ibang mensahe, partner Janae? Yes. Ano pa ang sabi ng iba nating mga classmates? Ayan, sabi ni Christoph Jose Ranara Alcantara, very inspiring po ikaw, Steph. Ayan. Maraming salamat. At sabi naman ni Melvin Limon Santos, naramdaman ko ang sakit ng pagkawasak sa bawat bigkas ng iyong salita. Pero kahit ito ay nawasak, nakikita ko pa rin na mayroong pang pag-asa para sa ating bayan. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay. Mabuhay ang Pilipinas. At mga classmates, wag na wag po ninyong kakalimutang i-share ang video na ito sapagkat naririto ang ating performance ni Steffi Allison Villa. Maraming salamat sa iyo, Steffi. Salamat po sa pagsama sa ating episode ngayong araw na to. Mga classmates, sa ating pagbabalik sa Paaralan ng Buhay, atin namang aalamin at magbabalik tanaw sa ating kasaysayan sapagkat alam nating hindi tayo makakausad sa kinabukasan ng ating bayan kung hindi natin alam ang ating pinanggalingan. Mga kasama natin mamaya, mga classmates, ang isang istorya na malapit sa aking puso, si Ginoong Alvin Campomanes ng UP Manila. At ating pag-uusapan, ano nga ba ang magagawa ng mga millennial 45 taon matapos ang martial law? Meron nga bang paraan upang makita natin ang bagay na ito ang madilim na parte ng ating kasaysayan sa isang maliwanag at positibong paraan upang ang ating bayan ay makaahon at makausad? Huwag na huwag po kayong babalik. Ito po ang Martial Law Special ng School of Life TV. TriMedia, DZRJ, 8:10 AM, ang himpilan ng bawat Pilipino. We deliver. Stand out and be the best. With 8 TriMedia Pro Incorporated. Your way to infinite possibilities. Tag-ulan na naman.
Sigurado, uso na naman ang baha. Maging handa, lalo na kung bahain ang inyong lugar. Dapat laging ready ang emergency kit. Laman nito ay pagkain, tubig, gamot at damit na magagamit hanggang 3 araw. Kung may alagang hayop, samahan din ito ng kanyang gamit at pagkain. Tandaan, paghandaan ang sariling kaligtasan. Isang paalala mula sa TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Kapag lumindol at nasa loob ng isang gusali, gawin ang duck cover and hold. Habang lumilindol, yumuko o umupo, magtago sa ilalim ng matibay na mesa at humawak hanggang humupa ang lindol. Lumayo sa mga babasagin, gaya ng bintana, estante at cabinet na maaaring bumagsak. Pag humupa ng lindol, lumabas ka agad ng gusali at pumunta sa open area. Huwag gumamit ng elevator o escalator sa inyong paglabas. Suriin ang sarili at mga kasama kung may nasugatan. Maging alerto dahil maaaring magkaroon ng aftershocks. Tandaan, paghandaan ang sariling kaligtasan, isang paalala mula sa TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Sa mundong pinapatakbo ng salapi, alamin kung paano makatitipid sa pamamagitan ng tipid tips. Tamang paggamit ng salapi. Maaaring magbukas ng savings account sa mga pinagkakatiwalaang bangko. Iwasan ang paggastos, bawasan ang luho. Piliin ang paggamit ng budget plan kaysa sa pagkakaroon ng kaisipang bahala na. Isang tabi ang halagang iipunin o mas kilala bilang savings. At dapat unahin ang kailangan at hindi ang kagustuhan. Laging tandaan na sa tamang pagtitipid, siguradong di ka magigipit. Isang paalala mula sa TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by TriMedia Pro Incorporated. Anong favorite subject mo? Career? Health? Relationships? Tara, sabay-sabay nating aralin ang mga subjects ng buhay dito sa School of Life. 2 oras ng inspiration, motivation at empowerment para sa mga katulad nating students of life. School of Life. Kasama ang inyong mga life classmates at life mentors, Burns Kaasi at Jineo Rabe. Tuwing araw ng Sabado, alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali dito sa DZRJ 810 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. And mga kaibigan, we are back here in the School of Life TV in TriMedia Broadcasting Network. Ako pa rin po ang inyong teacher motivator sa radyo, television, internet at sa classroom, si Teacher Burns. At ako naman, Miss Janae, professional host, event planner, and proud single mama. Tayo po ngayon ay napapakinggan at napapanood sa Facebook and YouTube Live ng ating himpilan, ang himpilan ng bawat Pilipino. At partner, tayo rin ay sumasahing papawid sa iba't ibang network sa ating bansa. Yes, of course, DYME Masbate, 107.1 Power FM, Puerto Princesa, Palawan, and 97.1 Wow FM, Rojas, Northern Palawan. Okay, so of course, ang ating Facebook page is facebook.com/8, that's number 8 TriMedia, and also Twitter and Instagram 8 TriMedia, and text line and Viber 0939-9143-988. Alright, at mga kaibigan, huwag niyo pong kakalimutang i-like at i-share ang ating Facebook page kung saan mapapanood niyo po ang mga replays ng School of Life TV mula pa nang tayo sumahim papawid noong ika-10 ng Desyembre nung nakaraang taon. Tayo po ay makikita sa www.facebook.com/The School of Life TV. At partner, nakikinig sa atin ngayon ang ating producer, ang voice master ng Pilipinas, Pocholo de Leon Gonzalez. At pinopromote natin ngayon ang VoiceWorks Workshop na magsisimula this October 7. Mga kaibigan, may nakapagsabi na ba sa inyo na napakaganda ng iyong boses at sana naging boses ka na lang? Kung gusto mo maging voice artist, broadcaster at motivational speaker, huwag na po kayong mag-atubili at sumama at sumali na sa VoiceWorks Workshop. Okay, partner, pwedeng singit ko na din. Sure. Hosting 2.0, that's another workshop from the Microphone Club. So, sa lahat po ng nag-host na at gusto nyo pong mag-level up ang inyong skill sa pag-host, sign up, that's October 1.
Alright, at mga kaibigan, tulad nga na sinabi natin sa simula ng ating programa, ginugunita ng ating republika, ng ating mga classmates sa ating bayan at sa labas ng Pilipinas ang ika-45 anibersaryo ng pagdedeklara ng Pangulong Ferdinand Marcos ng Batas Militar. Alam naman natin mga kaibigan na ang School of Life TV ay hindi isang political show, ngunit alam natin na marami tayong matututunan sa parte nito ng ating kasaysayan. So yun ang angulo natin, partner, no? Yun ang ating angulo. Hindi po tayo mamimili kung kanino tayo papanig, kung saan tayo papanig. Ang ating pong papanigan lamang ay kung ano ang magagawa ng ating kabataan, kahit ano pa ang pinaniniwalaan natin, kahit ano pa ang ating sinasaniban talaga, pinapanigan sa politik. Pagsanib pa lang nagaganap dito. At mga kaibigan, we are so honored to have here with us a man who is very close to my heart. He is not my father, but he opened my eyes to the many truths of our life, for our country and our history. He was my favorite history professor when I was still a student in the University of Asia and the Pacific. Siya po ay isang historian, dalubhasa sa kasaysayan, at siya ngayon ay isang profesor sa UP Manila sa Universidad ng Pilipinas. Mga kaibigan, huwag na po nating patagalin. Please welcome in School of Life Television, Mr. Alvin Campomanes. Good morning, everyone. Magandang umaga, Sir Camps. Kamusta po kayo? Mabuti naman po. Glad to see you again after a long time. Yes, sir. Huli tayo nagkita, I think, in the last class of our history subject when I was in college. Tama ba? When was that? 2012. Ilang taon na yun? That was 5 years ago. Oh, 5 years ago. And you know, it's really good to see my old professor back, and we are talking about something that is really close to your heart as well. Yes. Being a historian. Pero bago natin puntahan yung kasaysayan ng ating bansa, I think gusto malaman ng ating mga classmates, ng ating mga manonood, ano ba ang istorya ng isang Alvin Campomanes at bakit kasaysayan ang inyong napiling paksa ng pagkadalubhasaan? Okay, magandang tanong yan. I already knew that I like history when I was in grade 5. Wow. Pero hindi ko po alam na meron palang kurso na history. Pumasok ako sa UP at kumuha ng Bachelor of Arts in History. Ang totoo, nung second year college ako, I thought of shifting to business administration. Kasi lahat ng kamag-anak sinasabi nila, Alvin, bakit ka kukuha ng course na yan? Wala namang pera dyan, no? Why history? At ang tingin ng lahat ng mga tao, baliwala raw yung pag-aaral ng history kasi tapos na yun, no? Nakalipas na. At ang tanong kahit ng mga kamag-anak ay, why take history? Anong bagsak mo niyan, teacher? As if parang masama yung maging guro. O hindi gaanong kagalang-galang na profesyon yung pagiging guro. Yung aking pong kurso na kinuha ay purong history, hindi po education, major in history. So ito, ang track po nito ay historical research talaga. Pero kung magtuturo, kung antas ang pag-uusapan, nasa tertiary talaga yung dapat na, yung madalas na tinuturuan ng isang graduate ng Bachelor of Arts in History. But then, when I was in secondary college, I decided I will stay in the program. Sabi ko, I fell in love with history and the rest is history. Wow! You fell in love with history and then the rest is history. Hindi na po ako nakaalis. Okay. And then saan ka unang nagturo, sir? My first teaching post was in Miriam College High School. I taught for 1 year and then nagturo ako for 6 years sa Department of History ng University of Asia and the Pacific where you were my student. Yes, sir. At pagkatapos po nito, mula 2015, ako po ay nagtuturo na ng full-time sa UP Manila Department of Social Sciences. And I think, Sir Cams, I was part of the last batch that you taught in our University of Asia and the Pacific. And sir, I would remember during our class days before that you are really passionate about certain matters of our history, in particular the Spanish period and martial law. Yes. And that second part, martial law, is very, very much timely, relevant, because we are just right now commemorating martial law. Pero meron akong tanong. Pagka tinatanong ko sa mga estudyante ngayon, kailan dineklara ang batas militar? Sinasabi nila ay September 21. Yun yung official. That's what is stated on paper, the actual declaration. Pero
nung ito ay inanunsyo ni Pangulong Marcos, September 23. Kaya sakto talaga yung programa natin ngayon. Kaya nga. Meron pong mga historian na nanaliksik nito at sinasabi nila na mukhang as early as September 17 ay naisulat na ni Pangulong Marcos yung declaration. Pero kinailangan niyang ilipat ng 21 dahil naniniwala siya sa numerology na lucky number yung mga number divisible by 7. Kaya 21 yung alam natin. Kaya meron din po kaming mga kaibigan sa history profession na nagsasabi na mahalaga ring banggitin na 23 talaga nalaman ng sambayanan na nasa ilalim na tayo ng deklarasyon ng martial law. Kasi kapag inulit-ulit natin yung 21, parang tayo ay sumasailalim pa rin doon sa panlilinlang nung rehimeng Marcos, no? Pero dahil ito nga po ay official, ito yung madalas na ginugunita. Hindi rin basta-basta na magpasok ng bagong ideya na actually 23 talaga yan. Pero meron po mga nagsusulong nito. Mahalagang tandaan na kung ang isa sa alang-alang ay kailan nalaman ng publiko na nasa ilalim na tayo ng martial law, 23 po talaga. Okay. So mga classmates, malinaw po sa ating mula sa isang eksperto sa kasaysayan na ang ating dapat balikan ay ang Setyembre, ika-23 ng Setyembre. Sir Camps, nangangailangan ba tayo ng pagpapalit ng kasaysayang nakasulat sa ating mga aklat? Well, ang history naman ay tentative. Lahat ng findings sa history ay tentative. Okay. Sa totoo lang, dapat isa sa mga subject na pinakamabilis ma-obsolete ang information na history dahil kapag may bagong datos na pumasok at pinagkasundoan ng mga eksperto na this is a sound historical argument or perspective, pwede tayong magsulong na baguhin yung ano yung nakasanayan natin na impormasyon. So, in itself, ang history naman talaga ay nababago, depende sa gaano ka-rigorous, gaano ka-sound yung historical research na pumasok. No? So, ayun, madalas nating marinig yung term na historical revisionism at kaagad negatibo yung ating reaction. But history can really be revised. Pero dapat factual, dapat tama yung dinaanang proseso. Meron po kasi tinatawag na historical method sa pananaliksik. Merong dinadaanang metodo, hindi pwedeng meron ka lang nakitang datos, i-claim mo kaagad na totoo na yun. No? So, nangyayari po talaga ang pagbabago ng history. Depende kung merong mga bagong datos at perspektiba na sinusulong. Siguro yung mas negatibo talaga na malinaw at the outset, alam mo kagad masama, yung tinatawag nating historical distortion. Distortion, which is far from revisionism, which could be positive. I'll give you one good example. Yes, sir. Noong Spanish period, halimbawa, ang mga Espanyol, meron daw isinulong na pananaw na bipartite. Dalawa lang ang hati ng kasaysayang Pilipino. Yung bago sila dumating na panahon ng barbarismo, wala tayong tamang sibilisasyon, hindi pa tayo Kristiyano. At yung panahon na kolonyal, kung kailan naging Kristiyano tayo at tumanggap tayo ng impluensyang Espanyol. Pagdating ng panahon ni Rizal, 19th century, patapos na ang Spanish period, nag-offer sila ng isang bagong sipat na tinawag natin tripartite kasi nahati naman sa tatlo. Ang ginigit ni Rizal, hindi totoo na kami ay barbaro, hindi sibilisado, walang mataas na antas ng kultura bago dumating ang mga Kastila. In fact, meron kaming maipagmamalaking katutubong kultura na sa totoo lang, nawasak pa nga nang dumating yung kolonyalismong Espanyol. So, pag tinignan mo yung kanilang ini-offer na pananaw, pwede mong ituring na nung panahon ng mga Espanyol, revisionism yun. Kasi bagong pananaw, no? Sinusubukan mong baguhin yung pagtingin sa kasaysayan. Pero yung nangyayari po ngayon sa ating lipunan na merong mga deliberate na paglalako ng mga maling impormasyon, lalo na sa social media, yun po tingin ko mas akma na tawaging historical distortion kaysa revisionism. Ganong kalala, Sir Mr. Campomanes, ang historical distortion ngayon na rampant na ang misinformation and false news sa social media, in particular na umiikot tayo sa issue ng martial law. In your perspective as a historian, gaano nang kalala ang historical distortion? And let's try to use this opportunity to correct some misconceptions and wrong notions about the past in terms of martial law and the present, problems in our society today. Okay. I had been following this development for years.
In fact, as early as 2012, I voiced out my opinion on Facebook na merong nagaganap na deliberate na pagbabago ng kasaysayan natin o pagbabaluktot ng kasaysayan natin. Kung babalikan natin yung trend, I would say naging halata ito sa Facebook bago yung election ng 2010. Okay. And that was because Noynoy Aquino was running for the presidency. Pag tinignan mo yung trend, mukhang kinailangan na mag-offer ng isang bagong pagtingin sa panahong post-EDSA para ipinta yung panahong Marcos bilang isang golden age. At ito ay deliberate dahil ang tumatakbo ay ang anak ni Cory Aquino. It is interesting to note na noong 2010 elections, nanalo ang isang Aquino bilang Pangulo at nakalusot ang isang Bongbong Marcos bilang senador. Doon pa lang aasahan mo na magkakaroon ng clash of perspectives. Siguro madali itong matukoy doon sa naging mga pahayag ng dalawang politiko na ito, no? Si Pangulong Aquino at si Senador Marcos sa telebisyon, no? Meron silang magkaibang pagtingin sa panahong Marcos. Halimbawa po, ang sabi po ni Senador Bongbong Marcos sa isang panayam, I think it was 2011 or 2012. Kung hindi raw nagkaroon ng EDSA People Power, malamang nakasingunlad na tayo ng Singapore ngayon. That was his claim. Okay. Ang sagot ni Pangulong Noynoy Aquino, dapat po tingnan natin yung mga datos kasi kapag tinignan natin ang datos na pang-ekonomiya, kita naman po natin na bagsak na ang ekonomiya bago pa nagkaroon ng EDSA People Power. Dapat maingat tayo sa ating mga komento dahil sa totoo lang, baka po kung hindi nagkaroon ng EDSA People Power, baka Libya na po tayo ngayon. So doon pa lang kitang-kita mo yung clash ng mga pananaw. At dahil nariyan pa rin yung dalawang pamilyang Aquino at Marcos, hindi may iwasan na sa public discourse magkakaroon ng pagtatalo ang mga Pilipino kung ano ba talaga yung nangyari. Ang napapansin ko lamang po, merong deliberate na attempt na ipinta yung panahong Marcos bilang isang parang nawalang paraiso, isang panahon ng kaunlaran, panahon ng disiplina, at naroon po yung pumapasok yung distortion na sinasabi natin, no? Allow me to cite some examples, no? Simulan natin doon sa una kong nabanggit. Palagi pong sinasabi na yung panahong Marcos daw ay golden age para sa ekonomiya. Yes, at Sir Alvin, marami tayong mga classmates na I think nakita natin sa Facebook na kumakalat ang correct us if this is wrong, na 1 peso equal $1. May mga ganyan kumakalat. Yung usual na meme o video ay 2 pesos is to $1. Ayan, 2 pesos $1. Okay, ng panahon ni Marcos. Maunlad ang ekonomiya ng Pilipinas dahil maraming mga building at infrastructure na naipatayo ng panahong Marcos. Maunlad ang ekonomiya ng Pilipinas dahil naabot natin ang rice self-sufficiency sa ilalim ni Marcos, etc. etc. Isa-isay natin. Yung mga usual po, no, na depensa. 2 pesos is to $1 daw. Hindi po ito totoo. Kasi nung si Marcos ay naging Pangulo noong 1965, kung tama naalala ko, nasa 3.9 na ang exchange rate. Okay. When Marcos ran for re-election in 1969, ito po, hindi ito biased, ha? Hindi ko ito personal bias. Ito ay batay sa pananaliksik ko, no? At kung gusto po nyong hanapin, marami pong mga studies on this, no? Sinulat ng mga scholar, historian, political scientist, economist. Noong 1969, nang tumakbo si Marcos para sa re-election, gumamit siya ng public funds in the millions. At makikita natin noong 1969, magpapalit ang exchange rate ng 6 pesos is to $1. Ano ang relasyon nito para sa ating mga kaya manonood na hindi pa naiintindihan ang relasyon ng dalawang yun na ginamit ni Marcos ang malaking pondo ng gobyerno para sa kanyang re-election. Ang nangyari po, kinailangan na baguhin yung ating exchange rate para tugunan yung financial crisis na idinulot ng paggamit niya ng malaking halaga ng pondo ng gobyerno. Kaya pagdating ng 1970, ang taas ng inflation. Okay. So, bakit ko kailangan itong i-cite? Because we're talking about 1969. That's not even martial law yet. Yes. 1972 pa ang martial law. So, kung sasabihin natin na nung panahon ni Marcos, as if the entire period was a time of economic prosperity, ay 2 pesos is to $1, that is really
erroneous. Okay. Kasi 1969 pa lang, 3 taon bago mag-martial law, 6 pesos is to $1 na exchange rate. Noong 1984 elections for the batasan, the exchange rate was already at 18 pesos is to $1. Okay. That's 2 years before EDSA People Power. So, kung gagamitin natin yung exchange rate, nakakalungkot po, no? Pero yung marami tayong kababayan na kumakagat dyan sa proof na yan, ito po ay patunay na hindi lang yung kaalamang pangkasaysayan yung kulang eh. Kasi po basic economics din po ito eh. Okay, so marami tayong dapat tugunan na kahinaan, no? At kailangan nating itaas yung antas ng kamalayan at kaalaman ng mga kababayan natin. That's one. Paano po ang sipat doon sa paano ba natin dapat tignan yung infrastructure issue, no? The number of infrastructures alone is not indicative of the true state of the economy. Hindi ko maraming building na naipatayo, maunlad yung ekonomiya. Kailangan po natin lampasan yun. We should be more critical about it. Kasi yung heavy government spending on infrastructures, na sa totoo lang, malaking bahagi ay galing sa foreign debt, utang, will have an enormous impact, will have ramifications on the Philippine economy, and we're still suffering up to this day. Sabi ng Ibon Foundation, halimbawa, kung tama naalala ko, hanggang 2025, Filipino taxpayers will still be shouldering the Marcos debt. Kailangan nating lampasan yun. Hindi dahil maraming building na naipapatayo, maunlad ang ekonomiya ng Pilipinas. Tingnan natin yung mas malawak pang epekto nito. At ang nakakalungkot po ay dahil marami pong mga nakapaligid sa pamilyang Marcos, mga cronies kung tawagin natin sa history, na direktang nakinabang doon sa mga construction projects. At marami po dito, kung babalikan natin yung polisiya ng gobyerno, maraming naging problematic na economic policies. At sa dulo po nito, maipapaliwanag kung bakit nagkaroon ng economic crisis towards the late 1970s and the early 1980s. Ganito lang po yung punto, no, para mas malinaw, malinaw yung sipat natin. Hindi po natin itinatanggi na nagkaroon ng economic development gains under martial law. Totoo po na umunlad ang ekonomiya ng Pilipinas under martial law. Halimbawa, from 1972 to 77, parang meron tayong GNP growth rate na 6.5% per annum. From 72 to 77. Tumaas ang foreign investment dahil sa pro-multinationals policies ng gobyerno. Bawal ang strike, bawal ang rally. Ito ay favorable na business climate, no? Yes. So, meron pong mga indicators na nagkaroon ng economic gains. Kaya lamang po, it was not sustained until 1986. Yun po yung dapat nating linawin. It is true that there were economic gains under martial law, but it was not sustained. Hindi po natin tinatanggi. Dapat binabanggit ito kasi kapag ang teacher ng history, pati yan hindi binanggit, ang magiging reaction ng mga bata ay bias talaga yung teacher. Wala man lang sinabing naging positibong epekto sa ilalim ng martial law. Pero kapag binanggit po natin ito, dapat nililinaw rin natin na hindi ganun nagtapos yung panahong Marcos. Halimbawa po, late 1970s, early 1980s, marami po ang walang trabaho. Yes. At ang recruitment ng CPP, NPA, NDF umabot hanggang sa mga slum areas, hindi na lamang universities, no? Sa countryside. At yung nararamdaman na hirap ng taong bayan, that was real. And that explains bakit marami ang nahikayat na sumali sa communist movement. Ang lagi ko pong sinasabi sa mga to those who claim that life was really good under Marcos, how would you explain the thousands of Filipinos who chose to give up on their education, take to the hills and join the communist movement? How would they explain thousands of Filipinos fighting Marcos for more than a decade? Kung totoo na lahat ay maganda at okay ang Pilipinas sa ilalim ni Marcos, bakit po may ganong oposisyon sa kanya? And it lasted for more than a decade. Mga kaibigan, marami tayong natutunan. Medyo malaman yung una nating diskusyon patungkol sa isang misconception about martial law. Pero hindi natin may iwasan, alam natin ito, na sa social media nagiging toxic ang usapan at maraming mga tao ang nagsasabi ng ganitong linya. Hindi ka naman nabuhay nung panahon ng martial law,
so shut up ka na lang. Hindi mo naranasan kung ano ang buhay noong 1970s under martial law at hindi mo alam kung anong naroon at nakikinig ka lang sa bias na ABS, bias na media, bias kung ano-anong network na nababanggit. How can we try to reconcile the thinking of this type of people na hindi rin natin sila masisisi because they are perhaps not aware of the balanced view of history. So how can we answer that in a very civil manner? Okay. Maganda yung tanong, no? Kasi kahit po ako, when I give lectures in different campuses in the Philippines, I encounter reactions, especially from people who are older than me. Yes. Na hindi mo inabot yung martial law, bakit ka nagko-comment? Ang hindi po nila naiintindihan, trabaho po namin yun, no? At taon po namin inaaral yan. Paano natin i-engage ang mga tao na ganito ang framing sa simula't simula? Kailangan po nating sagutin isa-isa at ipakita na nakatuntong sa maling pananaw. Pangangatwiran. Pangangatwiran, yung kanilang mga sinasabi. Halimbawa po, yung pinaka-common ay biased ang media at yan ang humugi sa opinion natin sa panahong Marcos. Okay. Kailangan natin mag-present ng mga ebidensya sa kanila na hindi galing sa media to disprove that. Marami pong mga artikulo, mga academic studies online. Madalas po pag nag-search kayo sa Google, dugtong nyo yung PDF kasi yung mga research papers ay madalas nasa PDF, no? Yes. Kailangan mo lang mag-post ng links ng mga pag-aaral na magpapasinungaling doon sa kanilang pananaw na hindi galing sa media para hindi nila i-dismiss na ABS lang o GMA ang nagsabi niyan at naturalmente anti-Marcos yung pananaw. So kailangan po natin maghanap ng ibang mga patunay para kumbinsihin sila na hindi lamang po media ang humuhugi sa pananaw ng tao, no? Nariyan ang alaala, nariyan ang nakasulat na kasaysayan, nariyan ang mga labi o relics. Sa history po, basic ito. How do we access the past? By memory, by written history, and by relics. Hindi po lahat ng alam natin tungkol sa nakalipas ay hinubog lang ng anong inihain ng media sa atin. That is not true. Kasi kung ganyan yung pangangatwiran, ang minsan, although pabiro ko naman sinasabi, ang sinasagot ko ay, well, bakit pa natin pinag-aaralan ng panahon ni Rizal at Bonifacio? Hindi naman natin yun inabot. Tama. Alam mo, Sir Camps, meron tayong isang manonood ngayon sa ating programa, isang classmate natin sa School of Life. Magandang umaga sa iyo, Mr. Paul Oano Likwanan, at medyo marami siyang mensahe at katanungan sa atin dito. Ang sabi niya kanina nung sinabi niyo ang pag-unlad ng ekonomiya or related sa economy, sabi niya is what economics? Economics for the oligarchs only. I think he is trying to tell us na nung panahon ng martial law at nung panahon ng Pangulong Cory Aquino hanggang ngayon, ang ating bansa ay pinamumunuan ng mga oligarchs. Okay. Paano natin ito mabibigyan ng kasagutan? Okay. Maraming salamat, Paul Likwanan, sa iyong mensahe. We appreciate these questions. Okay. Thank you for the question, no? It is true that we must point out that there are still families, people who are very much prominent or still dominating Philippine economy. Hanggang ngayon, hindi po natin yun itinatanggi. Pero kailangan kong tumugon doon sa pananaw na yon kasi meron tayong kailangan din ituwid na maling pananaw. Okay. Ano po yung pananaw na yon? Alam ko kung ano yung linya ng argumento na yan. Anong panahon ni Marcos, malakas ang estado at walang mga oligarchs na kumokontrol ng ekonomiya. Okay. At nangyari lang ito post-EDSA. Hindi po yun totoo. One of the myths that we have to expose is the claim that Marcos, because of the power of the state, the tremendous power that the state had under martial law, destroyed the oligarchy. Okay? He did not destroy the oligarchy. He just chose which oligarchs to destroy, those who are opposing him. Ang totoo po, he did not destroy oligarchy. He just created a new one composed of family members and cronies. Dapat yun bigyang linaw kasi mali rin na sabihin na nung panahon ni Marcos walang oligarchs. He created his own. At ito ay mga kaibigan, taga-suporta, golf buddies, mga frat brothers niya, no? At
doon po umikot, no, yung corruption na madalas na i-emphasize ng mga scholars. Okay, I see. So, yan ang unang sagot sa katanungan. At sabi pa dito ni Paul Likwanan, masyado tayong nakatuon sa martial law. O di ba, nahawakan na ang Pilipinas ng mga Aquino o what happened now? Tapos sinisisi pa rin natin ang Marcos martial law. What a biased statement. Okay, again, Paul, we appreciate this feedback and it's okay. So voice your opinion wherever you stand on the issue. Ang School of Life po ay isang non-partisan show. Dinig natin sa ating mga kasamahan, sa ating mga classmate ang lahat ng inyong opinion at babasahin po natin ang inyong mga mensahe at komento, sir. Okay. Ganito po, no? Kapag ka po ina-highlight natin yung mga kasalanan ng Marcos regime sa atin, it doesn't mean we are being silent on the crimes of the post-EDSA government. Yes. Bilang guro ng kasaysayan, tingin ko po mali na itoon lang ang sisi sa panahong Marcos at kalimutan natin na maging critical sa pagsusuri ng anong nangyari post-EDSA. I am all for a historically grounded analysis of post-EDSA governments. Kaya lamang po, dapat rin hindi nakatuntong sa mga maling paniniwala yung pagtingin natin sa panahong Marcos. Yes. Kasi pag tiningnan mo yung panahong Marcos at EDSA people power, kung anumang kahulugan ang i-attach natin sa dalawang period, lagi silang magkaugnay. At yung pagtingin natin na parang wala namang nangyari o napasama pa dahil ngayon ang corruption ay hindi na lamang isang pamilya at makikita mo ito sa Kongreso, no? Maraming pamilya, political families na nakikinabang. In a way, it is true. Pero wag po nating ipinta yung panahong Marcos na parang it's better. O okay lang ang corruption kasi dati isang pamilya lang ang gumagawa. Mali po yung ganong pananaw. No? Ang corruption ay corruption at dapat natin itong tukuyin bilang corruption at ito'y masama. Okay. I think malinaw po nakasagutan natin mga kaibigan na hindi naman natin sinasabi na ang lahat ng pagkakamali sa kasaysayan ay nangyari lamang sa rehimeng Marcos. Ang ating balansing pagtingin sa ating kasaysayan at bawat administrasyon po ay nagkaroon ng kanilang fair share of mistakes. Mga kaibigan, sa ating pagbabalik, pag-usapan naman natin, matapos ang 45 taon, ano nga ba ang magagawa ng ating kabataan Pilipino ngayon kahit saan man sila sa isyong ito, whether they are for Marcos or anti-Marcos, pro-Duterte or anti-Duterte, regardless of your political affiliation, kung ikaw ay Pilipinong nagmamahal sa bayan, saan ka tatayo, anong gagawin mo para sa bansang Pilipinas? Pag-uusapan po natin ang bagay na yan sa pagbabalik ng School of Life TV. TriMedia, DZRJ, 8:10 AM, ang himpilan ng bawat Pilipino. We deliver. Stand out and be the best with 8 TriMedia Pro Incorporated. Your way to infinite possibilities. Makibahagi sa bawat talakayan. Ihayag ang inyong reaksyon sa mga programa ng TriMedia sa aming mga social media accounts. TriMedia-TV sa Facebook, TriMedia DZRJ 810 sa Twitter, at TriMedia sa Instagram. Makiisa sa bawat programa ng TriMedia sa social media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Gusto mo ba ng kakaibang healthy white glow? Yan ang power ng vitamin E sa skin. From Myra Vita White Facial Wash. May natural plant extracts and vitamin E beads that gently burst for that healthy white glow in just 1 week. Fresh, mag-Myra Vita White Facial Wash. Yan ang alagang holistic. Trusted quality healthcare. Unilab yan.
This program is brought to you by TriMedia Pro Incorporated. Anong favorite subject mo? Career? Health? Relationships? Tara, sabay-sabay nating aralin ang mga subjects ng buhay dito sa School of Life. 2 oras ng inspiration, motivation at empowerment para sa mga katulad nating students of life. School of Life. Kasama ang inyong mga life classmates at life mentors, Burns Kaasi at Jineo Rabe. Tuwing araw ng Sabado, alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali dito sa DZRJ 810 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Alright, mga classmates, ika-23 ng Setyembre taong 2017, 45 taon matapos ideklara ng Pangulong Ferdinand Marcos ang Proclamation 1081 na nagpapasailalim sa buong bansa ang Republika ng Pilipinas sa martial law. 45 taon mula noon, tayo ay nag-aaral ngayon ng kasaysayan at iniisip natin ano nga ba ang magagawa ng kabataan upang matuto sa ating mga naranasan sa madilim na parte ng ating kasaysayan. Bago tayo magpatuloy sa ating diskusyon, binabati natin ang ating mga manonood sa Facebook Live, ang aking butihing ina, si Ms. Beth Gonzalez Ordonez, at ang aking Editor-in-Chief sa Fortibus, si Gio Bongkan. Bago tayo magpatuloy, Jenny and Steffi, any reactions or thoughts on our first part sa interview? The first part of the interview was really very powerful, ano? Okay. Sabi nga, timely and relevant. And yung mga ganitong topic, kailangan talaga siyang pag-usapan eh. Pag-usapan in such a way na hindi lang tayo nakikarried away ng ating emotions. Depende sa kung kaninong partido tayo na nakiki-agree. But then again, this is a challenge to each one of us, sa lahat ng mga Pilipino, na consider always both sides of the coin. Manaliksik nga, kumbaga, kung ano ba talaga yung pinanggagalingan nito. Kasi yun talagang nag-i-emotional ng mga tao ngayon dito yes. Partner? Yeah, and yung napag-usapan natin off-air, no, na talagang sa panahon ngayon yung fake news masyadong madami. So, yung question mo kanina na ano ba yung magagawa natin, ano ba yung dapat na nating i-share, the bigger question is, paano ba natin malalaman kung fake news siya o hindi? Yes. Diba? Ang sabi sa atin ni Paul Juan Olicwana, sorry po, I don't buy your lecture. Well, it's okay. We cannot please everyone. As you said, Steffi, I'm gradually telling my generations the right history who causes martial law and the good side and the bad side of martial law. Sir Cam, sabi mo naman talagang dapat balansehin natin ang pag-aaral at pananaliksik na kasaysayan, both the good side and the bad side. Okay. So ngayon, noong September 21, Thursday, nakaraang linggo, nasaksihan natin ang libo-libong kabataan na sumali sa iba't ibang protesta para gunitain ang martial law o batas militar. Masasabi ba natin sa perspektiba na isang historian na ang mga kabataan ay unti-unti nang gumigising upang mas maging mangialam sa mga kaganapan sa ating bayan? Ako, I am heartened by what I saw in the Luneta. I was there. Okay. After my after a meeting, I went straight to Luneta. In the past years, aaminin ko bilang guro, at nung nakita ko yung gaano ka-popular sa shares sa Facebook yung mga Marcos loyalist posts. Okay. This could be videos, memes, notes. Yes. Na ako po bilang naniliksik ng kasaysayan, alam ko mali yun, yung impormasyon na pinapalaganap. Aaminin ko na medyo dismayado ako ng mga nakaraang taon, at sabi ko parang ang hirap nitong i-reverse to, ang hirap yatang mag-educate kapag ang daming kabataan yung at the outset yun na yung kanilang paniniwala dahil napanood nila sa isang 9-minute na video sa YouTube. Pero nakita natin nung Marcos burial na ang daming kabataan na lumabas at ang daming mga expression ng pagiging critical sa kasaysayan at sa politika. Sa Luneta, pag tinignan mo yung mix, makikita mo sa crowd, makikita mo napakaraming kabataan na ngayon ay lumalabas at nagpapahayag ng kanilang saloobin tungkol sa mga usaping panlipunan at pangpolitika, pangkasaysayan. So, ako po,
positibo ang tingin ko doon sa development na yon. Kasi kapag ang kabataan natin ay apathetic, parang mas bleak yung future natin kapag gano'n. Ang hiling ko lang po sa mga mas nakakatanda, wag po nating i-dismiss yung sentimiento, yung damdamin, yung pananaw ng mga kabataan na you would hear it from older people, no, na hindi mo naman naiintindihan yung pinapaglaban mo. Bata ka pa, masyado kang idealistic, kaya ka lumalabas. So, ang politika ay madumi talaga at wala tayong magagawa. Yung ganong pagtingin na parang wala nang pag-asa, no, na walang pwedeng gawin ng kabataan. Palagi kong sinasabi sa mga estudyante, wag tayong maging tagapagbasa lang, tagapagmasid ng kasaysayan. Dahil bilang tao, na isa sa elemento ng kasaysayan, pook, panahon at tao, meron tayong kakayahan na baguhin yung takbo ng kasaysayan. All of us have our own agency to effect change and alter the course of history. So it's a very good development on my from my view, no. But sir, alam naman natin na ang pagbabago sa bayan ay hindi lamang nadadaan sa pagpoprotesta at pagrarally. Siguro mga 3 bagay na pwedeng gawin ng bawat Pilipino para ngayon na I think lumalawak at sumisibol muli yung kamulatan natin sa pagmamahal sa ating inang bayan. Ano pa yung pwede nating magawa? Mga kabataan man, apart sa pagsali sa mga protesta? Okay. That's a good question. No? Pero gusto ko munang magbigay ng opinion tungkol dun sa pagpoprotesta because this has been much demonized. Yes. And dismissed as useless by a lot of people. Madalas kapag nakasakay ako sa UV Express at nakakita sila na may rally, sasabihin lang ng mga driver, hinakot lang ang mga yan, hinayaran. I was in the Luneta, kaya nang lumaganap yung kwento na namimigay raw ng 5,000 per person, nag-react ako talaga dahil wala akong natanggap. Abonado pa ako kasi nag-chowking ako, di ba? Wag po nating i-dismiss ng gano'n kasi marami sa mga benepisyo, marami sa mga karapatan na tinatamasa natin ngayon ay pinaglaban sa pamamagitan ng aktivismo ng mga nakalipas na panahon. Kung wala pong mga lumabas dati, nag-aalay ng buhay, nagsalita sa kabila ng pagbubusal sa kanilang bibig tungkol sa ano ba dapat yung mga karapatan na tinatamasa ng mga Pilipino, wala tayong i-enjoy ng mga ganitong mga benepisyo at karapatan, no? So, wag po nating i-dismiss. It's a very legitimate form of expressing your opinion, no, on political matters, no. So yun po, na maging mas bukas tayo doon sa pagpoprotesta, no. Hindi po masama in itself ang pagpoprotesta. Ito ay patunay na tayo nag-iisip at pumupuna. At hindi po humihina ang demokrasya dahil sa protesta. Lalo itong lumalalim dahil bawat mamamayan naiisip nila na meron silang taya doon sa magiging takbo ng lipunan at dapat silang magsalita tungkol dito. So, ang pagpoprotesta, tama ka, it's just one way of doing it. Beginning. I can speak of the second one, no? Isa sa mga legacies ng EDSA ay nagkaroon tayo ng mga pagkakataon na magkaroon ng mga sariling advocacies nang hindi sumasali doon sa communist-aligned groups. Nung panahon po ng martial law, kung ikaw ay tutol sa pamamalakad ng gobyerno, napakalimitado ng options mo. At madalas ang iba, dahil sinara ni Marcos ang lahat ng venue for political participation, sila po ay nahihikayat na mamundok at sumali sa armadong kilusan, no? After EDSA, hindi na po ganon. Naging malaya tayong pumili ng mga NGO, ng mga organisasyon, PO, na pwede tayong magsulong ng pagbabago nang hindi humahawak ng armas at hindi sumasali sa anumang politika, no? Political na pagkilos, no? So kahit po yung pagpili ng advocacy, paghahanap ng organisasyon kung saan pwede kang tumulong, kahit personal initiatives, yan po ay bukas. And allow me to cite what Rizal did in order to support this view, no? Nung si Rizal po ay tinapon sa dapitan sa Zamboanga del Norte, was there 1892 to 1896. At he protested innocence doon sa naging dahilan kung bakit siya itinapon doon. Merong nakita ng mga pamphlets sa kanilang bagahe. At ito ay anti-friar na pamphlets. Ang pamagat po, Pobres Frailes. Sabi ni Rizal, hindi raw sa kanya yon. Pero itinapon pa rin siya sa dapitan sa Zamboanga del Norte noong 1892. Kung ikaw ay isang cosmopolitan, isang ilustrado na well-traveled at napakarami mong talento, itinapon ka sa isang malayong lugar at sa tingin mo wala kang kasalanan,
sabi ko kung ako yon, baka natulog ako araw-araw sa sama ng loob. But Rizal was not like that. Rizal would always be productive. Yes. He built a clinic. He built a school. A park. He was doing community development with the people. And look at what one man can do if he is willing to share his time, his talent, his intelligence in order to mobilize people to make their living conditions better. At lagi itong mensahe na to, lagi kong binibigyang linaw sa mga klase, lalo na sa Rizal course, na tingnan natin yung ginawa ni Rizal sa Dapitan, kasi madalas ito ay hindi napapansin kasi nakatutok tayo sa Noli, Fili, but Rizal's life in Dapitan was a book much better than the Noli and the Fili because he lived his principles. At kung tayo pong lahat ay willing na ibahagi yung ating talento, maglaan ng oras, mag-ipon ng mga makakasama para pabutihin ang kalagayan ng lipunan, hindi natin kailangang umasa sa gobyerno. Rizal did more than the local government of Dapitan, Zamboanga del Norte. And he was just one man. He was an exile at that. Yes. Hindi nga siya talagang taga ron, no? At kinailangan pa niyang ipunin yung mga tao. Pero ang dami niyang nagawa. So, maganda itong mensahe sa atin. If you are not subscribing to the view that we need a violent revolution to change society, pwede tayong magsimula sa mga ganun. Okay? At panghuli siguro na kailangan natin, tatlo yung naisip ko. No? So, yung mapayapang pagpapahayag ng ating mga paniniwala, kasama ang protesta doon. Pangalawa, yung baguhin ang lipunan one step at a time in our own local communities. Magsimula tayo ng mga initiatives. Pangatlo, na hindi dapat mawala ay pag-aangat ng antas ng kaalaman at kamalayan. Napakahalaga pa rin ng education. Kasi kung wala po yung education, kahit ang mga karapatan at tungkulin natin hindi malinaw sa atin. Idugtong ko na rin total usapang Rizal bago ko tapusin yung bahagi na ito, yung sagot ko dun sa tanong mo. Sabi ni Rizal sa El Filibusterismo, hanggat ang mga kababayan natin walang sapat na sigasig para tumindig at ipahayag yung kanilang mga paniniwala. Hanggat marami sa atin ang nahihiya sa ginagawa ng iba nating kababayan, pero ngumingiti lang tayo sa publiko at kinikimkim natin yung ating saloobin, at kung minsan nakikisali pa tayo doon sa mga nang-aapi, sa pang-aapi doon sa mga taong walang kapangyarihan. Bakit tayo bibigyan ng kalayaan? Of course, ibang konteksto ng pagkakasabi ni Rizal. Pero ang pananaw ni Rizal nung panahon na yun, kaya hindi siya sumama sa himagsikan, ay dahil hindi pa handa ang mga Pilipino. Bakit hindi handa ang mga Pilipino? Hindi nila nakikita ang sarili nila bilang bahagi ng isang mas malawak na komunidad, na hindi malinaw sa kanila anong gagawin nila sa kalayaan. Kaya lagi natin sinasabi, mahalaga ang edukasyon, dahil kung hindi tayo mulat, hindi magiging malinaw sa atin yung hangganan ng mga pwede nating gawin para sa lipunan, para sa bayan. Wow, very powerful. I could clearly remember that quote, when Sir Campomanes told us that yes, if we are clamoring for freedom, therefore we must deserve freedom. And we must know what to do with it. Because I would remember, I don't know the exact words anymore, that freedom, once given to someone who is ready, it's like having a madman holding a loose cannon. Sa Noli Me Tangere. Kapag binigay daw natin yung kapangyarihan natin sa mga hindi karapat-dapat, para itong pagbibigay ng armas sa isang baliw para gamitin sa pananakit sa isang walang armas na madla. Okay? Dapat daw maging maingat tayo kung kanino natin binibigay yung kapangyarihan. At lagi kong sinasabi, kung meron mang mga kabulukan sa lipunan, kahirapan, katiwalian, malaking bahagi po nito para baguhin ito ay tayo bilang mga mamamayan. Sabi po ni Rizal, tal amo, tal esklavo, tal gobyerno, tal pais. Kung ano ang amo, ganun din ang alipin. Kung ano ang gobyerno, ganun din ang bayan. If we are always saying that the government is corrupt and a lot of things need to be done, siguro dapat tanungin din natin ang sarili natin, bakit ganun yung gobyerno o paano sila napunta sa posisyon ng kapangyarihan. So, lagi po yung pagsusuri dapat palaging
pareho sa namumuno at dun sa pinamumunuan. And we need to search answers. Tayo rin mismo dapat nagninilay bakit ganun yung lipunan natin at ano yung pwede nating magawa. Yes. Napakagandang aral mga classmates sa buhay dito sa School of Life TV. Bago tayo magtapos, nako, kulang na naman ang oras natin. Napakarami ko pang gustong itanong. Dapat may game pa tayong lalaroin with Sir Alvin, but then we don't have much time. Final message, Janae and Steffi. Gusto ko lang sabihin, no, yung takeaway ko dun sa sinabi niyo, sir, is yung number 2 point na sinabi niya, partner, na sa ngayon, pwede tayong mag-push ng mga sumali sa mga iba-ibang advocacies, and kaya nating magkaroon ng pagbabago, ay maka-contribute sa pagbabago kahit na hindi government ang nagli-lead noon, diba? So I think napakaganda nun kasi that's something very practical and real and something we can do, something we can start with. Yeah. Ikaw naman, Steffi? I agree kasi edukasyon ang isa talaga sa mga advokasya ko rin. Naniniwala ako na kapag ang mga tao ay may kapangyarihan, equip sila sa sarili nila ng knowledge and skills kung paano nila mas mapapabuti ang kanilang buhay, hindi sila mas magiging depende sa gobyerno at hindi sila mas madaling masilaw sa mga pangako. Tama. Dahil alam nilang sila ay may kakayanang empower yung sa kanilang mga sarili. Okay. Any last words, Sir Camps? Invite everyone to join you in your advocacy if you want to be contacted for talks or whatever. Last message, very quickly. Ang madalas po akong nasa Facebook, alam ng mga tao kung gaano ako ka-active sa Facebook. Ang akin pong Facebook ay facebook.com/sircamp, SIRCAMP. At kung meron po kayong mga gawain na kaugnay ng kasaysayan, edukasyon, paano magturo ng kasaysayan, paano magbigay inspirasyon sa kabataan gamit ang mga aral ng kasaysayan, pwede nyo po akong imbitahan. Last words, babalik ako kay Rizal kasi favorite ni Sir si Rizal. Isa to sa yung kursong Rizal, isa sa pinakamalapit sa puso ko no, kapag tinuturo ko. What struck me when I read the No Limit Tangere as a young man was the dedication. At sinabi ni Rizal doon sa dedication, hindi na word for word yung gagawin ko, no? Ang ikabubuti raw ng bayan o ang mga sakit niya at depekto ay kanya rin dahil siya ay anak nito. Okay? Sabi niya, for us, your son, your defects and weaknesses are also mine. At sabi ko, siguro kung lahat ng Pilipino ganun mag-isip na ang bayan ay tiwali, ang bayan ay mahirap, at may kasalanan din ako dito dahil ako ay anak niya at pinapabayaan ko lang ito, siguro mas marami tayong magagawa. Pero hanggat ikaw ay sumisigaw ng pagbabago, umaasa ka ng pagbabago, pero kapag nag-withdraw ka, iniiwan mo lang yung resibo galing sa ATM sa sahig, medyo may mali yata doon. Kailangan natin balikan yung sarili natin. No? Kasi we Filipinos have a penchant for blaming others for our faults. Lagi nating sinasabi, ganito ang Pilipinas kasi corrupt yung mga politiko. Paano tayo? Anong pwede nating gawin? At laging babalik sa, kung mahal mo ang bayan bilang anak nito, laging meron kang gagawin para sa ikabubuti niya. Maraming salamat mga kaibigan, mga kaklase sa buhay. Alvin Campomanes, historian mula sa University of the Philippines, Manila. Maraming salamat. Ang aking dating profesor sa kasaysayan sa University of Asia and the Pacific. Nakasama rin po natin si Miss Steffi Villa, isang spoken word artist. At panoorin niyo po ang ating replay sapagkat she gave us a very touching performance. Pangarap kong Pilipinas. Mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao at kung nasa ang parte ka man ng ating mundo, huwag kang mapagod mangarap sapagkat hindi ka ordinaryo, isa kang Pilipino. Ang sabi ni Rizal, ang kabataan daw ang pag-asa ng bayan. I beg to disagree with that plain statement sapagkat ang kabataan hanggat walang ginagawa, hanggat hindi tumatayo, hanggat hindi minumulat ang kanyang sarili at sa katotohanan, hanggat hindi tunay na nagmamahal, siya ay hindi pag-asa ng bayan. Sana sa ating episode sa Martial Law Special na to, naantig ang ating mga damdamin at ating mahalin ang ating bayan at hindi lang mahalin, kumilos tayo para sa ating bayan sapagkat walang ibang magsasalba sa bayang Pilipinas kundi ang bawat Pilipino, ikaw at ako. Yes, Burns for President. Hindi naman po, ayoko po magpolitika mga kaibigan. Joke lang, yes. Kami po ay nakasama ninyo sa 2 oras
higit sa 2 oras na inspiration, motivation at empowerment. Hatid sa inyo ng inyong mga life teachers and life mentors on air mula sa himpilan ng bawat Pilipino, ang TriMedia Broadcasting Network. Sa ngalan po ng isa sa pinakakilalang motivational speaker ng ating bansa, ang ating producer and mentor, si Pocholo de Leon Gonzales, at sa ngalan po ng ating station president, si Miss Kay Dacer. Ako naman po ang inyong teacher motivator sa radyo, telebisyon at sa classroom, si Teacher Burns. At ako naman po, Miss Janae, your professional host, event planner, and proud single mama. Tandaan mga kaklase, sa dito